Puri po ang ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Mga minamahal, pumalakpak po tayo ng malakas sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Ang gawin po ng Jesus Miracle Crusade International Ministry ay magsisimula na po, kaya't ang lahat ay magsipaghanda. Amen. At bago pong lahat, atin pong ipinapaabot ang pinakamataas na papuri, pagluluwalhati, pagdadakila, pasasalamat at pagsamba ay nauko lamang po sa ating nag-iisang Diyos na buhay, sa atin pong napakabait na pinakamanapeng Diyos po lamang. Amen. Isang mapagpalang hapon po sa ating lahat, mga minamahal, sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Kristo. Atin din po pinapaabot ang dobling paggalang, pagbati po ng magandang hapon sa ating minamahal, ginagalang Evangelista, Pastor Weldy Estrada Almeida, the end-time prophet of our loving God, maging sa kanila pong mga beloved children. Amen. Maging sa kanila pong mga pamilya, at lagi po nating inaalala, mga minamahal, ang mga pinagpalang turo at aral na iniwan po sa atin ng ating dearly beloved assistant pastor Lina C. Almeida, ating pong beloved mama dear. Amen. Sa mga beloved elders po na kapiling po natin, sa mga beloved choir, beloved instrumentalist, maging sa mga beloved pastoral worker na pinangasiwaan ng ating beloved ordained preacher Kuya Buboy niya, katawang po ang ating beloved sister Ate Vines niya, praise the Lord, maging sa ating pong mga beloved viewers sa ating pong live streaming through Facebook and YouTube. Amen. Praise the Lord. Puri po ang dakilang Diyos. Kung meron po tayong bisita, welcome na welcome po kayo sa gawain ng ating pinakamamahal na Panginoong Kristo. Dito po si Jesus Miracle Crusade International Ministry. Ito po'y pinangunahan ng ating dearly beloved Pastor Weldy Estrada Almeida at ng ating dearly beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida. Amen. Ang una pong nating isasagawa sa mga oras na ito, mga minamahal, ay ang purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Sapagkat, mga minamahal, sa pagpupuri, yan po ay may kapangyarihan. Ang pagpupuri sa ating dakilang Diyos, yan po ay lubos na kinalulugdan ng ating Diyos na buhay. Amen. Mahaba-haba po ang pagpupuri sa Jesus Miracle Crusade International Ministry, sapagkat tinitiyak po ng tunay na mga anak ng Diyos na makaabot sa trono ng biyaya sa kalangitan ang ating pagpupuri. Amen. Kapag ang ating dakilang Diyos nalugod, mga minamahal, yung ating pagpupuri nakaabot sa trono ng biyaya sa kalangitan, ating dakilang Diyos nalugod, kanyang ibubuhos ang kanyang matamis at banal na presensya. Amen. Ating purihin natin dakilang Diyos ng ating buong lakas, buong puso at buong kaluluwa. Ating purihin ng may kagalakan sa ating mga puso. Amen. At bago tayo magpuri sa ating pinakamamahal na Panginoong Kristo, ang lahat po ay inihiling na tumayo. Itaas ating dalawang kamay. Sama-sama po tayong dumulog sa trono ng biyaya sa kalangitan upang tayo po ipatnubayan, gabayan, samahan ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. O dakil mo pagpala naming Ama Diyos na makapangyarihan sa lahat, aming pinakamamahal na Panginoong Kristo. Sa unang dalangin po ng aming minamahal, ginagalang Evangelista Pastor Weldy Estrada Almeida, lubos-labis po kami umalapig na pupuri pasalamat sa mga oras na ito sa dakilang pagkakataon, pribileyo na pinagkaloob mo sa bawat sa amin na kami po ay malay nakapagpupuri sa iyo, sumasamba sa Espiritu at katotohanan. Lubos-labis po kami nagpapakumbaba, nagsisisi sa lahat po ng aming mga pagkukulang, pagkakasala, saan man kami nasumpungan sa aming pagsalangsang, sa iyong banal na kalooban, kahabagan mo po kami, malapang Jesus, patawarin mo po kami, hugasan mo po kami, linisin mo po kami ng iyong banal na dugo magos sa krus ng Kalbaryo. Aming dinadalangin minamahal, ginagalang Evangelista Pastor Weldy Estrada Almeida, patuloy mo pong palakasin, palusugin, pabayin po ang kanilang buhay, pagpalain po ang kanilang buong isang bahayan. Langisan mo po ang bawat yugto na iyong panandambahan sa araw na ito, mula sa papuring awitin, joyful solemn sa mga buhay na patutuo, na ihahayag ng pinagpalang mga anak sa mapapuring awitin, alas sa ng pinagpalang mga awid, maging sa aming pagbibigyan ng aming kasampung bahagi at ng dugsusi ng pagpapala, higit sa lahat langisan mo po, umalapang Jesus, ang iyong banal na salita na dadalhin na ay pinagpalang mangaral sa araw na ito, maging sa aming mga minamahal na kapatid, naglalakbay patungo po sa iyong banal na gawain, patnubayan mo po sila, umalapang Jesus, paratingin mo po sila ng maluwalhati sa iyong banal na gawain, i-provide mo po kanilang pamasay, kanilang sasakyan, aming hinihiling ang iyong pagkilos sa aming kalagitnaan, iyong buhos, umalapang Jesus, matamis at banal na presensya, kahabagan mo po kami lahat, pagpalain mo po kami, samahan mo kami ng iyong kapangyarihan, sa makapangyarihan pangalan, pinakamamahal na Panginoong Kristo, aming sama-samang sinasaway, pinalalayas, lahat ng mga uri ng hadlang cast out, in the mighty name of Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Hallelujah. Tayo po'y magpuri sa ating dakilang Diyos, mga minamahal. Narito po ating beloved brother Joshua Villaruz upang tayo po'y pangunahan sa mga joyful songs. Amen.
Amen. Praise the Lord. God bless po sa ating beloved elder, beloved brother Alvin Reyes sa puna sa ating MC. At bago tayo magpatuloy, sa kapahintulutan lamang ng ating beloved ordained preacher, aking pinapaabot ang pinakamataas sa pagpupuri, pagluluwalhati, pagdadakila, pagsamba, at pagpaparangali para lamang sa ating dakilang Diyos na buhay, sa ating napakabait at pinakamamahal na Panginoon at aking hindi pinapaabot ang aking dobling paggalang sa ating beloved and honorable evangelist pastor Wilde Estrada Almeda at sa mga hindi malilimutang turo at mga aral ng ating beloved assistant pastor Lina Almeda, ang ating beloved Mama Dear, at ganun din sa kanilang mga beloved children, grandchildren, at sa ating mga kasamang mga beloved elders, sa mga beloved pastoral workers na pinangasiwaan ng ating beloved ordinary preacher, Kuya Buboy Nier, at sa kanilang beloved daughter, Ate Vice Nier, sa inyong mga minamahal na kapatiran, baguhan man o datihan, sa inyong mga beloved Facebook and YouTube live streaming viewers, ako'y nagpapaabot ng mapagpalang hapon na sa ating lahat. At tayo magpapatuloy na sa pagpuri sa ating pinagkamamalapit ng sus bago tayo magawitan ng mga joyful songs. Tayo muna imawit ng isang malumanay na awitin. Praise the Lord. Sumagat pagkagising, ngalan mo'y pupurihin, puso ko'y laging may awit para sa'yo. Lagi kong naranasan ang katapatan mo walang hanggan. Pag-ibig mo'y laging sariwa sa araw-araw. Sa umaga't pagkagising, ngalan mo'y pupurihin, puso ko'y laging layawin para sa'yo. Lagi kong naranasan ang katapatan mong walang hanggan. Pag-ibig mo'y laging sariwa sa araw-araw. Di ako magsasawang purihin ka. Buong puso't lakas, minamahal kita. Lagi kong aawitin ang pag-ibig mo sa'kin, Panginoong Jesus, purihin ka. Hindi ako magsasawang awitan ka. Buong puso't lakas, minamahal kita. Laging aawitin ang pag-ibig mo sa'kin, Panginoong Jesus, purihin ka. Lagi kong aawitin ang pag-ibig mo sa'kin, Panginoong Jesus, purihin ka. Panginoong Jesus, purihin ka. Kung ang buhay mo ay puno ng problema at kapatid, gusto mong makalaya, huwag mong isipin wala nang pag-asa. Sa Diyos na buhay, lumapit ka, pagkat Siya ang tanging sagot sa suliranin. Yes, amen. Ilaw ng landas mo, madilim. Maniwala ka at magtiwala ka. Tanggapin mo Siya, mahal ka niya.
sagot sa suliranin. Ilaw ng landas mo madilim. Maniwala ka at magtiwala ka. Tanggapin mo siya, mahal ka niya. Masakit man ang sugat, dulot ng kahapon. Di mo matanggap, pilit kang bumabangon. Huwag mong isipin, wala nang pag-asa. Sa Diyos na buhay, lumapit ka. Pagkat siya ang tanging sagot sa suliranin. Ilaw ng landas mo madilim. Maniwala ka at magtiwala ka. Tanggapin mo si Jesus, mahal ka niya. Pagkat siya ang tanging sagot sa suliranin. Ilaw ng landas mo madilim. Maniwala ka at magtiwala ka. Tanggapin mo siya, mahal ka niya. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Every day with Jesus, I love Him more and more. Jesus saves and keeps me, and He's the one I'm living for. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Jesus got a hold to my life and He won't let me go. Jesus get into my heart, He's getting into my soul. I used to be alone and sad, but now I'm free and glad. 'Cause Jesus got a hold to my life and He won't let me go. Sometimes I remember how I used to believe in sin. I tried to act happy and free, but it wasn't within. Ooh, we fool a lot of friends of mine. They thought they have a peace of mind, but they never have a thing until they open up and let Jesus in. Now I sing, Jesus got a hold to my life and He won't let me go. Yes, amen, hallelujah. Jesus get into my heart, He's getting to my soul. I used to be alone and sad, but now I'm free and glad. 'Cause Jesus got a hold in my life and He won't let me go. I'll just keep trusting my Lord as He walk along. Just keep trusting my Lord, for He gave me a song. Those storm clouds darken the sky over the heavenly train. I'll just keep trusting my Lord, He will never fail. He's a faithful friend, such a faithful friend. I can count on Him till the very end. Those storm clouds darken the sky over the heavenly train. I'll just keep trusting my Lord, He will never fail. Kay Kristo mananalig, sa
habang panahon. Kay Kristo mananalig kahit kailan, kahit bumagyo pa man o magdilim ang kalangitan. Kay Kristo mananalig, di magbabago, panaligan siya. Kaibigan ko, pagtiwalaan siya ng buong puso. Kahit bumagyo pa man o magdilim ang kalangitan, kay Kristo mananalig, di magbabago, panaligan siya. Yes, kaibigan ko, pagtiwalaan siya ng buong puso. Kahit bumagyo pa man o magdilim ang kalangitan, kay Kristo mananalig, di magbabago. In me I claim heart, oh God, and renew a right spirit within me. Create in me a clean heart, oh God, and renew a right spirit within me. Oh, cast me not away from thy presence, oh Lord, and take not thy Holy Spirit from me. Restore unto me the joy of thy salvation, and renew a right spirit within me. Create in me a clean heart, oh God, and renew a right spirit within me. Praise the Lord, hallelujah. Create in me a clean heart, oh God, and renew a right spirit within me. Cast me not away from thy presence, O Lord, and take not thy Holy Spirit from me. Restore to me the joy of thy salvation, and renew a right spirit within me. Isang pusong tapat ang sa akin ay likhain. Bigyan mo, Diyos, ang bang damdamin. Isang pusong tapat ang sa akin ay likhain. Bigyan mo, Diyos, ng bagong damdamin. Sa iyong harapan, huwag mo akong aalisin. Ang Espiritong Banal paghariin. Ang galak na dulot ng iyong pagliligtas, ibalik at ako'y gawin mong tapat. Sa iyong harapan, huwag mo akong aalisin. Ang Espiritong Banal paghariin. Ang galak na dulot ng iyong pagliligtas, ibalik at ako'y gawin mong tapat. Okay, sarap talaga magpuri sa'yo, Panginoon. Di na kayang tigilan pa ang pagdiriwang na
ikaw lang ang siyang dahilan. Kaya ang puso ko puno ng sigla, sa'yo ko ay aawit ng papurit at samba. Araw-araw magpupuri, araw-araw kami ay sasamba. Walang papantay sa pag-ibig mo, ikaw ang buhay ko. Araw-araw magpupuri, araw-araw kami ay sasamba. Walang papantay sa pag-ibig mo, ikaw lang ang buhay ko. Okay, sarap talaga ang magpuri sa'yo, Panginoon. Di na kayang pigilan pa ang pagdiriwang na nadama. Ikaw lang ang siyang dahilan, kaya't ang puso ko puno ng sigla. Sa'yo ko ay aawit ng papuri pagsamba. Araw-araw, araw-araw magpupuri, araw-araw kami ay sasamba. Walang papantay sa pag-ibig mo, ikaw lang ang buhay ko. Araw-araw magpupuri, araw-araw kami ay sasamba. Walang papantay sa pag-ibig mo, ikaw lang ang buhay ko. Purihin ka, Panginoong Jesus. Di kami magsasawa sa pagpupuri, hindi kami mapapagod. Kaya purihin ka, Panginoong Jesus. Hindi kami magsasawa sa pagpupuri, hindi kami mapapagod. Gumawa ka ng himala, mga pinagaling na kubutong pinakain, mga pilay pinalakad, nakakita ang mga bula, masasamang espiritu'y pinalaya. Kaya purihin ka, Panginoong Jesus. Hindi kami magsasawa sa pagpupuri, hindi kami mapapagod. Kaming lahat ay tinubos, sa kasalanan ay nilinis, bagong buhay ibinigis. Kaming iyong pinagpala, pagkat kami naniwala sa salita mo, aming Diyos na dakila. Purihin ka, Panginoong Jesus. Hindi kami magsasawa sa pagpupuri, hindi kami mapapagod. Kaya't purihin ka, Panginoong Jesus. Hindi kami magsasawa sa pagpupuri, hindi kami mapapagod. Gumawa ka ng himala, mga sakit pinagaling na gubutong pinakain, mga pilay pinalakad, nakakita ang mga mula, masasamang espiritu'y pinalayas. Kaya't purihin ka, Panginoong Jesus. Hindi kami magsasawa sa pagpupuri, hindi kami mapapagod. Lahat ay tinubos, sa kasalanan ay nilinis, bagong buhay ibinihis.
kami iyong pinagpala, pagkat kami naniwala sa salita mo, aming Diyos na dakila. Walang imposible sa ating Diyos, kaya niya gawin ang lahat. Kay hirap sa tingin mo, kay hirap ng buhay, walang imposible sa ating Diyos. Kaya ni Jesus na ikaw ay pagpalain, higit pa sa iyong inasam, higit pa sa iyong hinihiling, ibibigay ng Diyos. Pangako niya ay totoo, sobra-sobrang pagpapalay, tanggapin na. Walang imposible sa ating Diyos, kaya niyang gawin ang lahat. Kay hirap sa tingin mo, kay hirap ng buhay, walang imposible sa ating Diyos. Kaya ni Jesus na ikaw ay pagpalain, higit pa sa iyong inasam, higit pa sa iyong hinihiling, ibibigay ng Diyos. Pagkat pangako niya ay totoo, sobrang pagpapalay, tanggapin na. Kaya ni Jesus na ikaw ay pagpalain, higit pa sa iyong inasam, higit pa sa iyong hinihiling, ibibigay ng Diyos. Pagkat pangako niya ay totoo, sobrang pagpapalay, tanggapin na. I'm blessed, and I know that I am, 'cause Jesus take control of my life. I'm blessed, and I know that I am, 'cause He promised me to give me your life. I'm blessed, 'cause He walks with me, and He leads me wherever I go. And if you happen to ask, how are you, brother? I'm blessed, I'm blessed, glory. I'm blessed, and I know that I am, 'cause Jesus take control of my life. I'm blessed, and I know that I am, 'cause He promised me to give me life. I'm blessed, 'cause He walks with me, and He leads me wherever I go. And if you happen to ask, how are you, sisters? You're blessed, you're blessed. Yes, I'm blessed, and I know that I am, 'cause Jesus take control of my life. I'm blessed, and I know that I am, 'cause He promised me to give me life. I'm blessed, 'cause He walks with me, and He leads me wherever I go. And if you happen to ask, how are you, my friend? I'm blessed, I'm blessed. There's a whole lot of people going home. By the signs of time, it won't be very long. Within a twinkling of an eye, we'll all be gone. There's a whole lot of people going home. Praise the Lord! There's a whole lot of people going home. By the signs of time, it won't be very long. Within a twinkling of an eye, we'll all be gone. There's a whole lot of people going home. Put your hand on the head of the man, still the water. Put your hand on the head of the man, calm the sea. Now take a look at yourself, you can look on the others differently. Put your hand on the head of the man from Galilee. Every day praising the Lord.
together again in one accord. Something good is going to happen. Something good is in store. We're together again, praising the Lord. We're together again, praising the Lord. We're together again in one accord. Something good is going to happen. Something good is in store. We're together again, praising the Lord. Magsama-sama tayo, magpuri sa Kanya. Magsama-sama tayo, magkaisa, without siya. May mabuting mangyayari, mayroon ding pagpapala. Magsama-sama tayo, magpuri sa Kanya. Ang munting ilaw ko'y pagliliwanagin, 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 oh. Ang munting ilaw ko'y pagliliwanagin sa gitna ng mundong madilim. Praise the Lord! Tatandaan ko ba hindi pagliliwanagin, pagliliwanagin, pagliliwanagin. Tatandaan ko ba hindi pagliliwanagin sa gitna ng mundong madilim. This little light of mine, I'm gonna let it shine. I'm gonna let it shine. I'm gonna let it shine. Oh, this little light of mine, I'm gonna let it shine. Let it shine, shine, shine. Let it shine. Ang Diyos natin mabuti, ang Diyos natin dakila, ang Diyos natin tapat, di nagbabago. Ang Diyos natin mabuti, ang Diyos natin dakila, ang Diyos natin tapat, di nagbabago. Ale, hallelujah, ale, hallelujah, ale, hallelujah, hallelujah, ale, hallelujah, ale, hallelujah, ale, hallelujah, hallelujah. For the Lord is my tower, and He gives me a power to tear down the works of the enemy. In the difficult hour, glory, He will crush the devourer and bring the powers of darkness underneath my feet. For the Lord is my tower, and He gives me a power to tear down the works of the enemy. In a difficult hour, He will crush the devourer and bring the powers of darkness underneath my feet. This is the day that the Lord has made. I will rejoice and be glad in it. This is the day that the Lord has made. I will rejoice and be glad in it. Rejoice in the Lord. Rejoice in the Lord. Celebrate the presence of the Lord, for He is worthy to be praised. Celebrate the presence of the Lord, for He is worthy to be praised. Rejoice in the Lord. Rejoice in the Lord. Celebrate
the presence of the Lord, for He is worthy to be praised. Celebrate the presence of the Lord, for He is worthy to be praised. Rejoice in the Lord. Rejoice in the Lord. Proclaim it in the city. See everywhere you go. Tell everybody you be. Come on, shout it. Jesus is coming. Jesus is coming. Jesus is coming. Anytime, let the whole world know that Jesus is coming soon. So very soon. Come on and shout it from the mountaintop. Proclaim it in the city and street. Singing everywhere you go. Tell everybody you be. Come on, shout it. Jesus is coming. Jesus is coming. Jesus is coming. Anytime, let the world know Jesus is coming soon. So very soon. Si Jesus ay darating na. Kapatid, handa ka na ba? Kasalanan ay iwasin, sapagkat langit ang tungo. Sabihin natin sa iba, upang sila ay maghanda, upang sila ay di parusahan doon sa malaking hukuman. Si Jesus ay darating na. Kapatid, handa ka na ba? Kasalanan ay iwasin, sapagkat langit ang tungo. Sabihin natin sa iba, upang sila ay maghanda, upang sila ay di parusahan doon sa malaking hukuman. Si Jesus ay darating na. Kapatid, handa ka na ba? Kasalanan ay iwasin, sapagkat langit ang tungo. Sabihin natin sa iba, upang sila ay maghanda, upang sila ay di parusahan doon sa malaking hukuman. Iba ang Diyos ay buhay, di ba ang Diyos ay buhay, di ba ang Diyos ay buhay na darama ko sa buong katawan. Di ba ang Diyos ay buhay, di ba ang Diyos ay buhay, di ba ang Diyos ay buhay na darama ko sa buong katawan. Nadarama ko sa kamay, nadarama ko sa isip, nadarama ko sa puso, nadarama ko sa buong katawan. God's not dead, He is alive. God's not dead, He is alive. God's not dead, He is alive. I can feel it all over me. In my hands I can feel it, my mind I can feel it, my heart I can feel it all over me. There is power, wonder-working power, the blood of the Lamb. There is power, wonder-working in the precious blood of the Lamb. There is power, wonder-working power in the blood of the Lamb. Power, wonder-working power in the precious blood of the Lamb. When the saints go marching in, when the saints go marching in, Lord, they want to be in that number. When the saints go marching in, when the saints go marching in, when the saints go marching in, Lord, they want to be in the number. When the saints go marching in, we're all going up, we're all going up, we're all going up in the first resurrection. We're all going up, we're all going up, we're all going up. So praise the Lord. The big comes from the east, the big comes from the west, from the north, the big comes from the south. We're all going up, we're all going up. So praise the Lord. There's going to be a meeting in the air, in the sweet, sweet by and by. I'm going to meet you and greet you over there in the home beyond the sky. So the singing you will hear, never heard by mortal being. It be glorious, I do declare. For God's own Son will be the leading voice and in the end. Rejoice, yes, rejoice, rejoice, the children of the Lord. Rejoice.
rejoice, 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 you children of the Lord. Clap your hands, clap your hands, clap your hands, you children of the Lord. Clap your hands, clap your hands, clap your hands, you children of the Lord. Say amen, say amen, say amen, you children of the Lord. Say amen, say amen, say amen, you children of the Lord. Shall praise the Lord, praise the Lord. Shall praise the Lord, you children of the Lord. Shall praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, you children of the Lord. I lift my hands, Jesus is alive. I lift my hands, Jesus is alive. I lift my hands, Jesus is alive. He's alive within my heart. I clap my hands, Jesus is alive. I clap my hands, Jesus is alive. I clap my hands, Jesus is alive. He's alive within my heart. Let us dance, Jesus is alive. Jesus is alive. Let us dance, Jesus is alive. He's alive within my heart. Let us shout, hallelujah. Let us shout, Jesus is alive. Let us shout, Jesus is alive. He's alive within my heart. Let us jump, Jesus is alive. Let us jump, Jesus is alive. Let us jump, Jesus is alive. He's alive within my heart. May kasiyahan, maya't maya, kung tayo'y naroon na sa Panginoon. May kasiyahan, may katuwang walang hanggan. Puro ginto ang lalakaran, mga kristal na tatapakan. Ang mga luha ay papahiran, papalitan ng kagalakan. May kasiyahan, maya't maya, kung tayo'y naroon na sa Panginoon. May kasiyahan, may katuwang walang hanggan. Purong ginto ang lalakaran, mga kristal na tatapakan. Ang mga luha ay papahiran, papalitan ng kagalakan. Ako'y nagagalak, kinalaya ni Jesus. Ako'y nagagalak, kinalaya ni Jesus. Ako'y nagagalak, kinalaya ni Jesus. Umawin ng hallelujah, kinalaya ni Jesus. Pinihag ng diablo, kinalaya ni Jesus. Pinihag ng diablo, kinalaya ni Jesus. Pinihag ng diablo, kinalaya ni Jesus. Kinalaya ni Jesus. I have a jubilee down in my heart. I have a jubilee down in my heart. Since Jesus set me free, I have a jubilee. I have a jubilee down in my heart. May kagalakan sa aking puso. May kagalakan sa aking puso. Magmula nang tanggapin ko si Jesucristo. May kagalakan sa aking puso. May kagalakan sa aking puso. May kagalakan sa aking puso. Magmula nang tanggapin ko si Jesucristo. May kagalakan sa aking puso. Ito ang araw na ginawa ng Diyos. Tayo'y magsaya at purihin siya. Ito ang araw na ginawa ng Diyos. Tayo'y magsaya at purihin siya. Ito ang araw, ito ang araw, ito ang araw na ginawa ng Diyos. Tayo'y magsaya, tayo'y magsaya, tayo'y magsaya at purihin siya. Ito ang araw na ginawa ng Diyos. Tayo'y magsaya at purihin siya. Ito ang araw na ginawa ng Diyos. Tayo'y magsaya at purihin siya. Ito ang araw, ito ang araw, ito ang araw na ginawa ng Diyos. Tayo'y magsaya, tayo'y magsaya, tayo'y magsaya at purihin siya. Ikaw, ako, tayong lahat hirap ng Diyos. Ikaw, ako, tayong lahat hirap ng Diyos. Ikaw, ako, tayong lahat hirap ng Diyos. Tayong lahat ay anak ng Diyos. Sasayaw-sayaw, iindak-indak. Sasayaw-sayaw katulad ng dagat. Sasayaw-sayaw, iindak-indak. Sasayaw-sayaw katulad ng dagat. Ikaw, ako, tayong lahat hirap ng Diyos. Ikaw, ako, tayong lahat hirap ng Diyos. Ikaw, ako, tayong lahat anak ng Diyos. Tayong lahat anak ng Diyos. Sasayaw-sayaw, iindak-indak. Sasayaw-sayaw katulad ng dagat. Sasayaw-sayaw
sayaw katulad ng dagat. Sing till the power of the Lord comes down. Sing till the power of the Lord comes down. Lift up your hands, be not ashamed. Sing till the power of the Lord comes down. Let's clap till the power of the Lord comes down. Clap till the power of the Lord comes down. Lift up your hands, be not ashamed. Clap till the power of the Lord comes down. Let us dance till the power of the Lord comes down. Dance till the power of the Lord comes down. Lift up your hands, be not ashamed. Dance till the power of the Lord comes down. Let us shout, hallelujah. Dance of the Lord comes down. Lift up your hands, be not ashamed. Shout till the power of the Lord comes down. Let us jump till the power of the Lord comes down. Jump till the power of the Lord comes down. Lift up your hands, be not ashamed. Jump till the power of the Lord comes down. It's the Holy Ghost in fire, keeping me alive, keeping me alive. The Holy Ghost in fire is keeping me alive. My Jesus keeping me alive. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. The soul never is bubbling up inside, bubbling up inside, bubbling up inside. Soul never is bubbling up inside. My Jesus bubbling up inside. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. Soul never be bubbling up inside, bubbling up inside, bubbling up inside. It's bubbling up inside. My Jesus bubbling up inside. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. It's the Holy Ghost fire that's keeping me alive, keeping me alive, keeping me alive. It's the Holy Ghost and fire that's keeping me alive. My Jesus keeping me alive. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. It's all over me. It's bubbling up inside, bubbling up inside, bubbling up inside. All over me. My Jesus bubbling up inside. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. We bring the sacrifice of praise into the house of the Lord. We bring the sacrifice of praise into the house of the Lord. As we offer unto you the sacrifices of thanksgiving, as we offer unto you the sacrifices of joy. We bring the sacrifice of praise into the house of the Lord. We bring the sacrifice of praise into the house of the Lord. As we offer unto you the sacrifices of thanksgiving, as we offer unto you the sacrifices of joy. Oh, bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And all that is within me, bless His holy name. The Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And all that is within me, bless His holy name. Bless His holy name. Praise the Lord! Hallelujah! Hallelujah! Praise the Lord! Praise the Lord! Dito nagtapos ang unang bahagi ng ating pagpupuri sa paggawitin natin ng mga joyful songs na alilamang para sa ating dakilang Diyos na buhay. At tayo na maidarako sa kasunod na bahagi ng ating pagpupuri sa paggawitin naman natin ng mga solemn songs sa tabang naghahanda ang ating beloved song leader, ating beloved elder, beloved brother Alvin Reyes. Tayo munang lahat ay muling manalangin, ating itaas ang ating dalawang kamay at tayo tumayo, lumuhod at tayo tas puso makipag-usap sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah, ang mapagpala naming Ama Diyos.
na makapangyarihan sa lahat, sa iyong pangalan, aming napakabait at dakilang Diyos sa buhay, pinakamamalapit na Jesus. Maraming salamat sa pagkapalang pinaggalam sa amin muli sa hapong ito upang sama-sama ka namin purihin, luwalhatin, sambahin sa Espiritu at sa katotohanan. Maraming salamat sa pag-ingat mo sa amin, sa pagpaparating sa amin ng maluwalhati, ligtas, taglayang kalakasan, kalusugan at ang kaisa-isang buhay na nagmamahal sa iyo ang pinakamamalapit na Jesus. At sa unang dalayan ng beloved Pastor Willis Alameda, kaming lahat ng iyong mga anak lumalapit sa iyong harapan, sa iyong paano nagpapakumbaba, nagsusumama, nagsisisi, sa mong kami nasumpungan sa aming mga pagkakasala, ito may sa isip, salita o sa gawa. Patawarin mo kami, hugasan kami ng iyong banal na dugo, siyumag sa krus ng Kalbaryo, at patuloy namin sinasamo sa aming mga kapatiran. Naghanda pa lamang sa oras ito, ikaw, mga Jesus, magpala sa kanila, mag-provide sa kanilang mga gamitin pamasahe sa sakyan, at sa kanilang dang tatahakin, pag-ingatan mo sila para tingin ng malulhati, iligtas dito sa bahay sambahan, upang kami yung mga anak sama-sama pupuri, luwalhati sa iyo sa hapong ito, at aming idadalangin sa aming pag-awitin ng mga solemn songs, kasangkapanin, ang mga awiting ialis sa iyo gamitin, magsilbing daling espiritual na pagkapala, aming maramdaman ng Santong Espiritu, ang iyong napakatamis, at banal na presensya, malapit Jesus, hallelujah, kahabagan mo kami, sa nang dala ng beloved Pastor, Willis Almeda, amin ang naging nakatugunan ng aming mga dalangin, habang sama-sama ng pinapalayas mga demonyo gawa nag-away, adlang sa pagpupuri, adlang sa pagkilos ng Espiritu, kasod, demons of freedom, kasod in Jesus' name, hallelujah, we bind the power of darkness, kasod in Jesus' name, hallelujah, in Jesus' name we pray, amen and amen, hallelujah, hallelujah. At akin ang binibigay po pagkakataon sa ating beloved song leader, beloved Elder Alvin Reyes, amen. Praise the Lord. Tayo po umawit sa ating pinakamamalapit na Jesus. Sa bawat oras at araw, ikaw kalakasan ko. Laging inaasam at wina'y maranasan ko. Pag-ibig mo'y aking nadarama, ikaw ang laging hinahanap. Kalakasan mo'y laging nag-iitang, sa akin ay lubos na nagbigay ng buhay. Sa pagsikat ng liwanag, pag-asa'y naghihintay, pagkat ang ako mo'y kalakasan, sa nagtitiwala sa'yo, sa aming sama-samang pagsamba. Presensya mo'y bumababa sa amin, laging sa bawat oras at araw, ikaw ang kalakasan ko. Laging inaasam sa tuwin ay maranasan ko. Pag-ibig mo'y aking inaasam, ikaw ang laging hinahanap.
kalakasan ko'y laging naghihintay. Sa amin ay lubos na nagbigay ng buhay. Sa pagsikat ng liwanag, pag-asa'y naghihintay. Pagkat pangako mo'y kalakasan, sa nagtitiwala sa'yo, sa aming sama-samang pagsamba. Presensya mo'y bumababa sa amin, laging mananahan tuwina. Sa pagsikat ng liwanag, pag-asa'y naghihintay. At pangako mo'y kalakasan, sa nagtitiwala sa'yo, sa aming sama-sama pagsamba. Presensya mo'y bumababa sa amin, laging mananahan. This is my desire, to honor you. Lord, with all my heart, I worship you. All I have within me, I give you praise. All that I adore is in you. Lord, I give you my heart, I give you my soul. I live for you alone. Every breath that I take, every moment I'm awake, Lord, have your way in me. This is my desire, to honor you. Lord, with all my heart, I worship you. All I have within me, I give you praise. All that I adore is in you. Lord, I give you my heart, I give you my soul. I live for you alone. Every breath
that I take, every moment I'm away. Lord, have your way. Lord, I give you my heart, I give you my soul. And I live for you, every breath that I take.
Panginoon. Bakit minsan kay dali natin lumimot sa Panginoon sa oras na tayo'y sagana? Kapag dumarating na ang mga kagipitan sa buhay mo, saka ka pa lamang tatawag sa Kanya. Huwag mawalan ng pag-asa, kaibigan. Mga pagsubok sa'yo'y dumaraan lang. Asahan mo, may handang tutulong sa'yo na dinitipay si Yesu Cristo. Sabi ng Panginoon, tumawag ka at ako'y sasagot sa'yo. At ako'y magpapakita ng mga bagay na di mo pa nakita. Walang imposible sa Panginoon. Ang sabi ng Panginoon, tumawag ka at ako'y sasagot sa'yo. At ako'y magpapakita ng mga bagay na di mo pa nakita. Walang imposible sa Panginoon. Minsan ay dumarating mga pagsubok sa buhay mo, na parang bang nag-aalinlangan ka sa Panginoon. Nag-iisip ka kung ano ang iyong gawin, ngunit nanatili pa rin sa buhay mo. Huwag mawalan ng pag-asa, kaibigan. Ang mga pagsubok sa'yo dumaraan lamang. Asahan mo,
bawat araw na nakaraan. Kahit may kahirapan, kami di mo pinapabayaan. Kaya naman ang buhay ko ay aalay sa'yo. Dumating man ang mundo, ako pa rin ay hawak mo. Dumating man ang dilim, mga pagsubok may nasa atin. Pangako mo'y laging ako, iyong hawak-hawak pa rin. Ang puso ko'y umiibig sa dalang ating at sakit. Ito'y aking inisip hanggang sa'yo pagbabalik. Ang buhay ko ay nasa iyong mga kamay. Panghawakan mo, Ama, upang ako'y maiwalay. Palalarin mo ako na may takot sa'yo at iyong alalayan. Ang bawat hakbang ko, dumating man ang dilim, mga pagsubok ay nasa akin. Pangako mo'y laging ako, iyong hawak-hawak pa rin. Ang puso ko'y umiibig sa dalamhati at sakit. Ito'y aking titiisin hanggang sa'yo pagbabalik. Dumating man ang dilim, mga pagsubok may nasa akin. Pangako mo'y laging ako, iyong hawak-hawak pa rin. Ang puso ko'y umiibig sa dalamhati at sakit. Ito'y aking inisip hanggang sa'yo pagbabalik. Salamat po, Ama, sa bawat araw na nagdaan. Kahit may kahirapan, kami di mo pinabayaan. Kaya naman ang buhay ko ay nasa iyong mga kamay. Hallelujah. Dumating man ang mundo, ako pa rin ay hawak mo. Dumating man ang dilim, mga pagsubok na nasa akin. Pangako mo'y laging ako, iyong hawak-hawak
ng awit sa mundo. Hingaya nilalaban na kalakalaan mo. Ang
Jesus, ikaw ang lahat sa akin. Dalangin ko, damhin ang presensya mo. Hangarin ko, sundin ang iyong Kristo manali sa hamat panahon.
like you told. I love you more today than I did yesterday. And love you so much more than time, what we can tell. And with the dawn of his true day, I stand to say, I love you more today than I did yesterday. When I first been in love with Jesus, I gave him all my heart, and I thought I couldn't love him more than I did right at the start. But now I look back over the mountain and the valley where we've been, and he makes me know I love him so much more than I could get. And I keep falling in love with him over and over and over again. I keep falling in love with him over and over and over again. He gets sweeter and sweeter as the days go by. What I love you, my Lord and I, and I keep falling in love with him over and over and over again. Oh, glad to be that service, glad to be that service, glad to be that service one more time. He didn't have to let me live, hallelujah. He didn't have to let me live. Glad to be that service one more time. I'm glad to shout before me. I'm glad to down and choose me. And to be worth it to be God of the Lord. And now I give him all my mind. I give to him all my soul. I wanna use this body for my Lord one more time. Oh, glad to be that service, glad to be that service, glad to be that service one more time. He didn't have to let me live, he didn't have to let me live. Glad to be that service one more time. I will give you glory, I will give you praise. I will not lie, deep into the night. I will give you glory, I will give you glory, glory, glory. I will give you praise. Every song I sing, I just wanna bring glory to my King. You came from ashes, downward from dust. I have a new heart, he has my love. I used to serve him, but now I proclaim him. I do not know him. Yes, I will give you glory. I will praise you. I will not lie, deep into the night. I will give you glory, hallelujah. I will give you glory, I will give you praise. Every song I sing, I just wanna bring glory to my King. When people see this, I will glory. Then hallelujah. Kaya na gawin ang lahat. Kahirap sa bigay mo, kahirap ng buhay. Walang imposible sa akin yun. Kaya ni Jesus na ikaw ay pagpalain. Higit pa sa'yo, inaasam, higit pa sa'yo. Ibibigay ng Diyos, nagkapangalan ay ito. Sobrang pagpapalay
tanggapin na. Walang imposible sa ating Diyos. Hallelujah! Kaya-kaya yan, gawin ang lahat. Hallelujah! Kahit ang hirap sa tingin mo, kahirap na buhay, walang imposible sa ating Diyos. Kaya-kaya ni Jesus na ikaw ay pagkalain. Pilit pa sa'yo, inaasal, pilit pa sa'yo, hinihintay ng Diyos. Pagkapangako na totoo, sobrang nagpapalag, tanggapin na. Aking mamasdan ang kalawakan, hindi ko mauunawan ang iyong dahilan kung bakit ako hindi mo kinalagaan. Di ko kaya isipin, hindi ko kaya sukatin ang Panginoon ko, Jesus, na iyong binigay sa akin. Salamat, salamat, Jesus, sa pag-ibig mo. Walang ibang nagmahal sa akin na katulad mo. Salamat, salamat, Jesus, sa pag-ibig mo. Ako magsasaya sa piling mo. May pagsubok ba? Magkakit kita, ako may malapitan. Ikaw, Jesus, ang aking sandigan, di ko ito pagkakayan. Di ko kaya nasipin, hindi ko kaya sukatin ang Panginoon ko, Jesus, na iyong binigay sa akin. Salamat, salamat, oh Jesus, sa pag-ibig mo. Walang ibang nagmahal sa akin na katulad mo. Salamat, salamat, oh Jesus, sa pag-ibig mo. Ako magsasaya sa tulong mo. That the Lord has done, that the Lord has done. Everybody rejoice that He can do. Amen, hallelujah. This is the day that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in Him. This is the day, this is the day that the Lord has made. This is the day, this is the day that the Lord has made. That the Lord has made. Let us rejoice and be glad in Him. Oh, this is the day that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in Him. This is the day, this is the day that the Lord has made. Ito ang ginawa ng Diyos, dahil masaya at purihin siya. Ito ang araw na ginawa ng Diyos, dahil masaya at purihin siya. Ito ang araw, ito ang araw, ito ang araw na ginawa ng Diyos. Dahil masaya, dahil masaya, dahil masaya at purihin siya. Huwag kung may problema at wala siya, huwag mawawala ng pag-asa. Amen! Ito na hinagang sa tulong ni Jesus, saan malayo. Magkanulang mo, kahit tinawag mo, meron pa sila nawin. Kahit mamaya, tayo na kay Jesus, kaya tayo ay magkulala ng mundo. Kung ika'y magproblema at wala sila, huwag mawawala ng pag-asa. Ito na hinagang sa tulong ni Jesus, saan malayo. Magkanulang mo, kahit tinawag mo, meron pa sila nawin. Kahit mamaya, tayo na kay Jesus, kaya tayo ay magkulala ng mundo. Para Holy Ghost, tawag ang soul, just like the Bible
I got the Holy Ghost in my soul, just like the Bible says. When I walk through the water and I'm baptized, my soul got empty and not satisfied. I wouldn't deny because my whole life, just like the Bible, just like the Bible, just like the Bible says. I got the Holy Ghost down in my soul, just like the Bible says. Hallelujah! I got the Holy Ghost down in my soul, just like the Bible says. When I look to the water and I'm baptized, that's when I'm happy and not satisfied. I wouldn't deny before my word now. Just like the Bible, just like the Bible, just like the Bible says. If the Holy Ghost is baptized, it will be alive, it will be alive, it will be alive. If the Holy Ghost is baptized, it will be alive, Jesus, it will be alive. Hallelujah, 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 this is Lord. It's all over me, and something at the side, something at the side, something at the side, it's all over me, something at the side, God is something at the side. Hallelujah, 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 this is Lord. Hallelujah, purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Amen, praise the Lord. Lahat ng mga pinagpala at tayo ay pumalakpak ng buhay na palakpak sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Amen, praise the Lord. Hallelujah. At tunay mga minamahal na talagang napakasarap umawit at magpuri sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Amen. At tunay na tayo ay napakapalad dahil talagang sa kabila ng napakainit na panahon, talagang nariyan pa rin yung ating pagpupuri na talagang mainit na nagpupuri sa ating dakilang Diyos. Amen. So talagang pinagpala po ang bawat isa po sa atin dahil magmula kanina mga minamahal sa ating pag-aawitan ng mga joyful, solemn song, talagang damang-dama ng bawat isa ang kagalakan na magpuri sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Amen. Praise the Lord. At sa kapahintulutan lamang po ng ating beloved ordained preacher, aking pinapaabot ang dobleng paggalang sa ating ginagalang na ebanghilista, beloved Pastor Will Estrada Almeida, at sa mga turo at aral na hindi natin malimutan, mga turo ng ating Assistant Pastor Lena C. Almeida at maging sa kanilang mga beloved Almeida family, Almeida children at sa inyong lahat, mga minamahal na mga kapatid, sa mga ating mga pastoral workers, sa ating mga beloved elders, preachers, sa ating mga webcast viewers, sa ating mga bisita, kung mayroon po tayong bisita, isang mapagpalang hapon po sa bawat isa po sa atin. Amen. Praise the Lord. At ang pinakamataas na papuri, pagsamba at pagdakila ay para lamang sa ating pinakamamahal
na Panginoong Isus lamang po. Amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating dakilang Diyos, mga minamahal, at tayo na po mga minamahal ay dadako po sa mga pinagpalang buhay na patutuo po ng ating mga pinagpalang kapatid. Amen. Dahil ang sabi nga po dito sa aklat mga minamahal ng Psalms chapter 107 verse 1, ang sabi nga po dito, O give thanks unto the Lord, for He is good, for His mercy endureth forever. O magpasalamat kayo sa Panginoon sapagkat Siya ay mabuti, sapagkat ang Kanyang kagandahang loob ay magpakailanman. Amen. So sa ating buhay mga minamahal, talagang napakabuti po ng ating dakilang Diyos dahil talagang yung Kanyang pangako ay ating tuloy-tuloy na nararanasan. Amen. Nasa oras na ito, sa bawat isa sa atin, tayo ay pinagpala dahil taglay natin ang kalakasan, taglay natin ang kalusugan na nanggagaling sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Amen. So sa ating buhay, sabi ng salita ng Diyos na tayo ay magpasalamat sa Kanya upang ang ating dakilang Diyos ay talagang nagagalak po sa buhay po ng bawat isa po sa atin. Amen, na talagang napakadakilang ang ating dakilang Diyos na yung Kanyang pangako mula noon hanggang ngayon ay talagang hindi nagbabago ang ating dakilang Diyos. Amen, praise the Lord. At atin pong pakinggan ang mga pinagpalang patutuo ng ating mga beloved brethren at ating pinaghahanda ang ating mga beloved pinagpalang magpapasalamat sa ating dakilang Diyos. Ating pong pinaghahanda po ang ating beloved brother Mark Gerard Rocapor. Sundan po siya ng ating beloved sister Marisa Cualquera, beloved brother Nico Gautani, at ang pinakalas po ang ating beloved sister Daisy Tamundong. Amen, praise the Lord. Sila po mga minamahal ang mga pinagpalang magpapasalamat sa ating dakilang Diyos at sa ating pagpapasalamat, mga minamahal. Ito ay talagang ating mag-glorify, ating mapasalamatan ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus sa Kanyang kabutihang ginawa po sa buhay po natin. Amen. At tayo ay talagang manalangin upang yung ating mga patutuo, ating pagpapasalamat sa ating dakilang Diyos, ito rin po ay pagpapala sa mga nakikinig. Amen. Purihin po ang ating dakilang Diyos at tayo na mga minamahal na ating formal ng buksan ang pakikinig ng mga pinagpalang patutuo at ating ibinibigay na po ang buong pagkakataon po sa ating beloved brother Mark Gerard Rocafort. Ating pong pakinggan po ang kanilang pinagpalang pasasalamat sa ating dakilang Diyos at maghanda po ang ating beloved sister Marisa Cualquera. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord po. Hallelujah. Praise the Lord. Ang pinakamataas at pagdakila ay tanging lamang po sa ating pinakamahal na Panginoong Hesus po lamang. Amen. Praise, Hallelujah. Praise the the Lord. Dobling paggalang to our beloved pastor, Will Estrada Almeida. Hallelujah. Praise the Lord. Ganoon po sa kanyang pamilya. Hallelujah. Praise the Lord. Ganoon po sa ating beloved assistant pastor, Lina C. Almeida. Hallelujah. Praise the Lord. Ganoon po sa lahat po ng beloved elders. Hallelujah. Praise the Lord. Ganoon po sa ating beloved preacher na pinawanan po nating beloved preacher, Brother Bubuni. Hallelujah. Praise the Lord. Ganyan po sa lahat po ng mga awit, manunugtog sa ating gawain. Ako po ay bumabati ng magandang hapon po sa ating lahat. Hallelujah. Praise the Lord. Amen. Ako po ay nagpupuri napapasalamat. Hallelujah. Praise the Lord. Sapagkat ako po ay natawag muli upang ihayag ang kabutihang nagawa po ng ating pinakamasus sa aking buhay. Hallelujah. Praise the Lord. Andyan po nga. Hallelujah. Praise the Lord. Ma-share ko lang din, Hallelujah, praise the Lord, nung bago po ako papunta lang po, kanina, Hallelujah, praise the Lord, nung umaga hanggang habang ongoing po ako sa biyahe, Hallelujah, praise the Lord, andyan po talaga na
Hallelujah, praise the Lord, na masakit po ang aking chan, hallelujah, praise the Lord, parang nag-ilbim ako, hallelujah, praise the Lord, kaya hallelujah, praise the Lord, sabi ko, paano ako makapunta sa ating gawain, sabi ko, hallelujah, praise the Lord, baka pag nasa kon po ako sa kalagitnaan po ng biyahe, hallelujah, praise the Lord, baka umatak po ang aking LBM, hallelujah, praise the Lord, subalit, napakabuti po ang ating Panginoon Jesus, hallelujah, praise the Lord, nung pagkarating ko po sa ating gawain, andyan po talaga na wala na po yung pananakit po ng aking chan, talagang instant po yan, pinagaling po ng ating Panginoon Jesus, hallelujah, praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Ganun po, ma-share ko din po, hallelujah, praise the Lord, na talagang isa po ako sa pinagpala, hallelujah, praise the Lord, sapagkat, hallelujah, praise the Lord, andyan po talaga nang wala pa po ako sa ating gawain, hallelujah, praise the Lord, andyan po talaga na sobrang napakagulo ng aming buhay, hallelujah, praise the Lord, andyan po na talagang ang aming pamilya, hallelujah, praise the Lord, andyan po talagang pinag-uusapan yan, hallelujah, praise the Lord, na andyan po yung kaguluhan, nag-aaway po ang aking beloved ama, aking beloved panganay na kuya, hallelujah, praise the Lord, andyan po talaga na basta na nakainom yan, hallelujah, praise the Lord, na wala silang ibang ginagawa kundi nag-aaway na yan, hallelujah, praise the Lord, nandyan po talagang dinala ko po yan, hallelujah, praise the Lord, ng magkaedad po ako ng 25 or 26 years old, hallelujah, praise the Lord, nasabi ko sa aking buhay na, hallelujah, praise the Lord, wala na atang pagbabago, hallelujah, praise the Lord, yung sa aking buhay, subalit andyan niya, hallelujah, praise the Lord, na one time, hallelujah, praise the Lord, na andyan po na unti-unti lang po akong nagdalo sa ating gawain, hallelujah, praise the Lord, na andyan po na sinasabi lang sa ating gawain, sa hallelujah, praise the Lord, naririnig ko lang po na andyan po na alam ko na unti-unti po yan na hipuin po ng ating Panginoon Jesus, hallelujah, praise the Lord. Andyan po, one time, hallelujah, praise the Lord, andyan po na talagang gumawa po ng kaparaanan, hallelujah, praise the Lord, ang aking gumawa po ng kaparaanan, hallelujah, praise the Lord, ang ating pinakamasus, hallelujah, praise the Lord, nandyan po na talagang aking beloved na ama, hallelujah, praise the Lord, andyan po talaga na nagkaroon po siya ng karamdaman, hallelujah, praise the Lord, nandiyan po talaga sa kanyang karamdaman na yan, hallelujah, praise the Lord, andyan po na natigil po, hallelujah, praise the Lord, sa kanyang Panginoon po ng alak, kaya hallelujah, praise the Lord, kaya ngayon, hallelujah, praise the Lord, na talagang ngayon po, hallelujah, praise the Lord, hindi na po siya, hallelujah, praise the Lord, andyan po talaga na hindi na po siya uminom ng alak, hallelujah, praise the Lord, andyan na po talaga na kahit na matigas pa rin yung ulo ng aking beloved, hallelujah, po talaga, pag umiinom po yan, hallelujah, praise the Lord, hindi na po sila nag-aaway po ng aking beloved na panganay na kuya, kaya napakabuti pa rin po ng ating pinakamasus, hallelujah, praise the Lord, sa ating gawain, hallelujah, praise the Lord, talagang andyan po talaga na nag-aayos po yan talaga ng pamilya, hallelujah, praise the Lord. Andiyan din po talaga na muntikan din po, hallelujah, praise the Lord, na magkahiwalay, hallelujah, praise the Lord, ng aking beloved ama, aking beloved ina, hallelujah, praise the Lord, na talagang meron silang hindi po sila nagkaintindihan, hallelujah, praise the Lord, po talaga na umabot po ng isang buwan, hallelujah, praise the Lord, na hindi po umuwi ang aking beloved ama sa aming bahay. Subalit napakabuti po ang ating Panginoon Jesus. Nandiyan po lang talaga na patuloy lang po naglingkod sa ating pinakamasus, sa ating gawain. Nandiyan po talagang na nag-ayos po yan. Nandiyan po talaga na andyan po na hindi po yan ang ating Panginoon Jesus, ang aking beloved ama, hallelujah, praise the Lord. Nandiyan po talaga na umuwi rin po ang aking beloved ama na parang walang nangyari po, hallelujah, praise the Lord. Kaya napakabuti po ng ating Panginoon Jesus, hallelujah, praise the Lord. Ganoon po, hallelujah, praise the Lord. Andyan po na pinagpala din ako, hallelujah, praise the Lord, sapagkat dumating po, hallelujah, praise the Lord, sa punto na nung nasa trabaho po, hallelujah, praise the Lord, bilang isang guro po, hallelujah, praise the Lord, nandiyan po talaga na hindi ko po namalayan, hallelujah, praise the Lord, na talagang bilang breadwinner po ng family, hallelujah, praise the Lord, na talagang nakapag-loan po ako ng maaga, hallelujah, praise the Lord, nandiyan po na hindi ko po namalayan na unti-unti na po akong marami na po akong utang sa loob at labas po ng school po namin. Kaya hallelujah, praise the Lord, sabi ko that time, paano na kaya ako makakabayad sa aking mga bills, hallelujah, praise the Lord. Subalit napakabuti po ang ating Panginoon Jesus, andyan po na talagang na pinagpala po ako, hallelujah, praise the Lord. Kaya hallelujah, praise the Lord, binigyan niyo po ako ng isang negosyo ngayon, hallelujah, praise the Lord, na talagang never pa akong pinagkulang, hallelujah, praise the Lord, never pa akong pinagkulang ng ating pinakamasus, hallelujah, praise the Lord. Andyan po na talagang unti-unti po yan na binayaran po ng ating pinakamasus, hallelujah, praise the Lord, sa aking negosyo na yan, hallelujah, praise the Lord. And then hallelujah, praise the Lord, andyan po na nung nasa negosyo na rin po ako, hallelujah, praise the Lord, sabi ko that time, hallelujah, praise the Lord, andyan na po na kumikita na po tayo ng malaki dyan, hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord, dumating po sa punto, hallelujah, praise the Lord, na habang lumalaki na pala yung income ko, hallelujah, praise the Lord, andyan po na talaga na-tempt ako that time, hallelujah, praise the Lord, na hindi ko po naibigay yung 20% po sa yung karapat dapat po sa ating pinakamasus. Alam nyo, one time, hallelujah, praise the Lord, andyan po na talaga lahat po ng naipundar ko, hallelujah, praise the Lord, andyan po na talagang yung kinikita ko, hallelujah, praise the Lord, andyan po na talagang biglang, hallelujah, praise the Lord, na talagang dumating yung punto, hallelujah, praise the Lord, na talagang may mga mahabang buwan, hallelujah, praise the Lord, na talagang meron tayong kinita, hallelujah, praise the Lord, subalit andyan po na mababa lang, kaya hallelujah, praise the Lord, andyan po talagang niremind po ako ng ating pinakamahal Panginoon Jesus, hallelujah, praise the Lord, yung tamang pagbibigay, hallelujah, praise the Lord, andyan po talaga na unti-unti po yan, hallelujah, praise the Lord, na talagang binalik po yan ng ating Panginoon Jesus, sapagkat binalik ko din po yung tamang
tamang praise the pagbibigay, Holy praise the Lord, na sabi ko, kahit nasabi ko, Holy praise the Lord, andyan po na talagang ginagawan ko po yan ng paraan, basta maibigay ko lang po yung tamang pagbibigay, Holy praise the Lord, sa ating gawain, na kaya napakabuti po ng ating Panginoon Jesus, Holy praise the Lord, sa pag-remind po yan sa akin, Holy praise the Lord. Ganun po, Holy praise the Lord, sa pagpapagaling po sa aking mga karamdaman, Holy praise the Lord. Dati, meron po akong tuberculosis, Holy praise the Lord, pananakit sa aking baywang, nandiyan po talaga ilang taon ko rin pong dinalayan, Holy praise the Lord, kung saan din po ako nagpa-check up, nagpa-doktor, na uminom po ng ilang gamutan, Holy praise the Lord, ang dami ka po pong ginastos dyan, Holy praise the Lord. Subalit, wala po yung kagalingan, andyan po na talagang napatuloy na po naglingkod sa ating gawain, andyan po talagang unti-untian po na pinagaling po ng ating Panginoon Jesus, Holy praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Ganun po, Holy praise the Lord, ang aking beloved na bunsong kapatid niya, andyan po, Holy praise the Lord, na ilang taon din po, Holy praise the Lord, na twice a month po yang na-hospital, Holy praise the Lord. Ang malupit, Holy praise the Lord, na talagang pag nagkalagnat lang yan, Holy praise the Lord, niya po talaga Holy praise the Lord, na nagbabamit siya, Holy praise the Lord, na andyan na hindi napigilan, sumusuko na po yan ng dugo, Holy praise the Lord. Andyan po na diretso agad yan sa ospital kasi hindi niya po kaya na natiisin yung sakit ng tiyan niya, Holy praise the Lord. Subalit, andyan po na talagang, Holy praise the Lord, na talagang sinabi ko sa aking bunsong kapatid niya na itry mong umaten sa ating gawain, Holy praise the Lord. Andyan po na talagang, try niya, Holy praise the Lord, na andyan po na nagpatuloy lang po siya sa paglilingkod. Hindi na po na namin namalayan, Holy praise the Lord, isang taon na po na siyang umaten sa gawain. Hindi na rin po siya inaatake na kanyang ulcer, Holy praise the Lord, yung pananakit ng tiyan niya. Kaya sabi ko, napakabuti po talaga ng ating Panginoon Jesus, Holy praise the Lord. Ganun po, Holy praise the Lord, yung papagaling po ng karamdaman ng aking mga magulang, Holy praise the Lord, yung patuloy na pagbibigay ng kalakasan, kahit nababad po dyan, Holy praise the Lord, talaga sa bukid, maghapon, Holy praise the Lord, po talaga na yan po na pinapagaling niya ng ating pinakamahal Jesus, Holy praise the Lord, kahit na minsan, Holy praise the Lord, na talagang hindi po sila nakaka-attend sa ating gawain, kaya napakabuti ng ating pinakamahal Jesus, Holy praise the Lord. Ganun po, Holy praise the Lord, sa patuloy din po na pag-iingat sa akin ng ating Panginoon Jesus, Holy praise the Lord, sa biyahe. Andyan po na talagang, Holy praise the Lord, na talagang gumagawa po ng kaparaanan para lang mailayo tayo sa kapahamakan. Kaya napakabuti po ng ating Panginoon Jesus, Holy praise the Lord. Ang pagbibigay po talaga ay susi ng pagpapala, Holy praise the Lord. Andyan po talaga na minsan, Holy praise the Lord, na andyan po talaga naubusan na po tayo ng budget, Holy praise the Lord. Subalit, pag dumating na yung time na, Holy praise the Lord, na walang-wala ka na, Holy praise the Lord, andyan po talaga na may bigla na lang dumarating, Holy praise the Lord, na magsasabi na ganito, magbibigay sa'yo magbibigay sa'yo ng budget. Kaya napakabuti pa rin ng ating Panginoon Jesus, Holy praise the Lord, na never po akong pinabayaan, Holy praise the Lord, na kahit hindi ko po kasama ang aking magulang, Holy praise the Lord, dito po sa dako ng San Carlos, Holy praise the Lord. Ganun po, Holy praise the Lord. Ako po ay napapasalamat din, Holy praise the Lord. Holy praise the Lord, nandiyan po na talagang kahit na, Holy praise the Lord, nandiyan po na may mga times, Holy praise the Lord, nandiyan po na talaga may mga meetings po kami na hindi ko po nadadaluhan, Holy praise the Lord, sapagkat ayun nga po, andyan po talagang priority po ang ating gawain, Holy praise the Lord, na andyan po talagang never po tayong inilagay po ng ating Panginoon Jesus sa rank po, sa buntot, kundi andyan po talagang hindi po niya tayo nilalagay sa buntot. Kaya napakabuti po ang ating Panginoon Jesus, Holy praise the Lord. Ganun po sa paghihipo rin po ng ating Panginoon Jesus sa lahat po ng aking client, Holy praise the Lord, andyan po na talagang kahit na nandyan na po sila, Holy praise the Lord, na talagang iniiwanan ko sila, Holy praise the Lord, na mas talagang inuuna ko po ang ating gawain. Holy praise the Lord, na alam ko na ang ating pinamamahal na Jesus, Holy praise the Lord, ang bahala na po sa kanila. Kaya napakabuti po ang ating Panginoon Jesus. Kaya hanggat dito na lang po ang kalat po ng kapurian, pasasalamat ay tanging lang po sa ating pinakamamahal na Jesus. Holy praise the Lord, Holy praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Ituloy po natin yung malakas na palakpak sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Praise the Lord. God bless po sa ating beloved kapatid sa pinagpalang patotoo na tunay mga minamahal na talagang napakadakila, napakabuti po ng ating dakilang Diyos sa kanyang buhay na talagang pinagpala po dahil sa kanyang pamilya nung hindi pa nakakakilala, ang kanyang mga beloved parents, talagang nariyan yung walang kapayapaan, walang katahimikan sa kanilang buhay. Ngunit talagang napakabuti po ng ating dakilang Diyos dahil sa kanilang buhay, tinanggap nila, pinakinggan nila ang panawagan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ano po yun, mga minamahal? Sabi ng ating dakilang Diyos, lumapit kayo sa akin
aking sabi ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus, "Come to me, all of you who are weary." Sabi ng ating dakilang Diyos, yun ang kanilang ginawa nung talagang tinanggap nila ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Nagkaroon ng kapayapaan ang kanilang pamilya. Amen. So talagang kung ating tinanggap ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus, anuman yung mga kaguluhan na yan, anuman yung mga bagay na yan sa pamilya, ito ay aayusin ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus. At talagang tunay na pinagpala po sila dahil talagang naayos yung kanilang buhay at nariyan na talagang ang ating beloved kapatid, ito din po ay talagang pinagpala at pinagaling ang kanilang mga karamdaman. Amen. Dahil ang sabi ng ating dakilang Diyos, buhay at kagalingan sa kanilang katawan kung ang ating dakilang Diyos ay ating nasumpungan. Amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating dakilang Diyos at tayo nung po mga minamahal ay tuloy-tuloy na sa pagkikinig ng mga pinagpalang patotoo at atin na pong tinatawagan po ang ating beloved sister Marisa Cualquiera. At maghanda po ang ating beloved brother Nico Gautani. Amen. Praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri at pagdadakila ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoong Amen. Praise the Lord. Ako rin po ay taus-pusong bumabati sa ating beloved pastor, sa kanilang beloved children, sa ating mga beloved pastoral house, sa inyong mga minamahal na kapatiran, magandang hapon na po sa inyong lahat. Amen. Nagpapasalamat po ako sa mahal na Panginoon dahil nakaraang buwan, halos buong isang buwan na napasukan kami ng trangkaso, sa buong pamilya namin ng tinangkaso. Papasalamat po ako dahil nung una ako po yung natrangkaso, pero hindi pa ako gumagaling, andyan na naman ang aking mga minamahal na anak. Halos sunod-sunod silang nakatrangkaso din. Kaya, mahal na Panginoon, bigyan niyo po ako ng kalakasan para maasikaso ko ang aking mahal na anak dahil walang ibang mag-aasikaso sa kanila habang may sakit sila. Pati ako, iba kasi yung trangkaso ngayon, nanghihina yung tuhod, mga buto-buto natin. Tapos, pati ulo, tinitira niya. Kaya kahit masakit ang ulo ko, kumikilos ako para ipagluto ang aking mga minamahal na anak. Pero salamat sa mahal na Panginoon dahil kailanman hindi tayo pinapabayaan. Amen. Praise Kaya the Lord. nagpapasalamat ako sa mahal na Panginoon dahil muli niyang ibinalik ang aming kalakasan at pinagaling niya kami sa aming mga karamdaman. Amen. Praise the Lord. Pasalamat din po ako sa mahal na Panginoon dahil hindi niya pinapabayaan ang aking mahal na asawa sa Maynila dahil alam naman natin ang sitwasyon doon. Pasalamat po ako dahil sa kalakasan pinagkukaloob niya sa kanya dahil ma-share ko lang po, nung siya ay na mild stroke po, na akala namin hindi na siya gagaling kasi sabi ng doktor po, baka hindi na siya dahil hindi na babalik yung dating kalakasan niya o kaya ay matagal bago bumalik. Pero sa kahabagan ng mahal na Panginoon, nung lumabas kami sa ospital, paalam kami sa ating beloved ordained preacher na dito muna kami tumuloy para magpagaling siya dito, mag-alay ng pag-aayuno para makapuri na rin siya. Kahabagan ng mahal na Panginoon, isang buwan pa lang, gumaling na po ang aking mahal na asawa sa Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Kaya nagpapasalamat po ako sa mahal na Panginoon sa lahat ng pagpapalang pinansyal, pisikal at higit po lahat sa pagpapalang spiritual. Ang lahat po ng kapurihan at pagpapasalamat ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus po lang. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. God bless po sa ating beloved kapatid sa pinagpalang patotoo na talagang buhay ang ating Diyos na pinaglilingkuran. Amen. Na talagang ang ating dakilang Diyos ay tapat sa kanyang
pangako na nariyang lagi ang kanyang proteksyon sa bawat isa sa atin at sa pangunang panalangin ng ating ginagalang na Ebanghelista, Pastor Will Estrada Almeida, yung kanilang karamdaman, halos lahat sila ay talagang dinapuan ng trangkaso, ngunit ang ating Diyos ay talagang buhay dito sa gawaing ito ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Dahil ang sabi ng ating dakilang Diyos na ang kaharian ng Diyos ay hindi lamang sa salita, kundi ito ay may kapangyarihan. Amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating dakilang Diyos at tayo na po mga minamahal ay tuloy-tuloy na sa pakikinig ng mga pinagpalang patotoo. Ating ibinibigay na po ang buong pagkakataon sa ating beloved brother Nico Gautani. At sundan po siya ng ating beloved sister Daisy Tamundong. Amen. Praise the Lord po. Pinakamataas sa pagpupuri, padadakin at pagsambay sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Amen. Praise the Pangalawa Lord. po sa ating beloved Pastor Willis Chad Almeida, and we will always cherish the blessed memories and teachings of our dear assistant Pastor Lina C. Almeida and their beloved children, sa ating mga beloved workers, elders, sa inyo po mga kapatiran, baguhan man po datihan, at sa ating po mga Facebook Live streaming viewers. Ako po'y babati sa pagpalang tanghali na po sa ating lahat. Ako po'y napapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus na sa pagkakataon pong itong muling mapahayag ang kanyang mga himala na nagawa niya sa aming buhay. Diyan po mga minamahal. Napapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil last month po mga minamahal or last 3 weeks po mga minamahal, nung ako po'y nagkaroon po ng lagnat po mga minamahal, nandiyan po mga minamahal na nung araw po na yun, nung gabi po mga minamahal na may ginagawa pa po ako mga minamahal, nakaramdam po ako na panghihilo po mga minamahal. Andiyan po mga minamahal na tinulog ko po yung mga minamahal, nagising po ako ng madaling araw mga minamahal. Andiyan po mga minamahal na nakaramdam na po ako ng lagnat po mga minamahal, na mabigat po yung pakiramdam ko mga minamahal. Masakit po yung buong katawan ko po mga minamahal. Andiyan po mga minamahal na nagtuloy-tuloy po yung mga minamahal hanggang sa umabot po ako ng 2 linggo po mga minamahal. Andiyan na nawawala po at bigla pong babalik po mga minamahal. Andiyan po mga minamahal na pasasya po sa mga kuhain mga minamahal. Andiyan po mga minamahal na gabi-gabi ko po nararamdaman mga minamahal na magsusuka ako mga minamahal. Diyan po mga minamahal na mas lalo din po sumasakit yung likod ko po mga minamahal. So papasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus dahil nung Sunday po mga minamahal na nakadalo po ako mga minamahal. Andiyan po mga minamahal na after po nung youth choir singing po mga minamahal, andiyan na nakaramdam na po ako ng ginhawa sa tulong at habag ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Andiyan po mga minamahal na right after po ng Sunday service po natin mga minamahal, diyan po mga minamahal na purihin po ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil sa unang dalangin po natin beloved Pastor Willis Chad Almeida, diyan po na pinagaling po ako ng ating pinakamamahal na Panginoong Amen. Hesus. Praise the Lord. At ako po napapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil diyan po mga minamahal, last Thursday po mga minamahal, diyan na dinagdagan po ng 1 taon ang aking buhay ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Diyan po mga minamahal, sa 21 years ko po na nabubuhay dito po mga minamahal. Napapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil mula nung bago po ako isilang mga minamahal, diyan na ang aking beloved Father po mga minamahal at aking beloved Father po ay pinapala pong nakakilala na po sa ating gawain mga minamahal. Diyan na napapasalamat po ako sa pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil sa mga oras na itong mga minamahal, ako po'y kanyang kinahabagan at ginagamit mga minamahal bilang isang mga awit, hindi man po karapat-dapat. Kaya yan po'y lubos na pinapasalamatan ko sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At ako po napapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil andyan po mga minamahal sa 21 years po mga minamahal. Andyan na nakaramdam po ako mga minamahal ng mga iba-ibang pagsubok po mga minamahal sa buhay. Andyan na nagkaroon din po ako ng aksidente po mga minamahal nung ako po'y 3 taon mga minamahal, na kung saan ako po'y nabunggo po mga minamahal na disgrasya. Nabunggo po ako ng tricycle mga minamahal. Andyan na nung mga panahon na yun mga minamahal, way back 2003 po mga minamahal, andyan na gabing-gabi po nun mga minamahal, sa daan po mga minamahal, at sinundan ko po yung beloved kuya ko po na pumili sa tindahan. Andyan po mga minamahal na wala po silang kalam-alam mga minamahal na sinundan ko po yung beloved kuya ko po mga minamahal. Andyan po mga minamahal sa
daan po mga minamahal, meron po palang tricycle na paparating. So bali hindi ko po itong nakita mga minamahal dahil wala pong ilaw mga minamahal yung tricycle na yun, mga minamahal, at yung driver po ay nakainom po ng alak. Andiyan po mga minamahal, sa madaling salita mga minamahal, ako po ay nabunggo mga minamahal at nakaladgad po ng tricycle na mga minamahal. Mga 1 o 2 bahay pa po mga minamahal ang nalagpasan bago po huminto mga minamahal. Andiyan po mga minamahal, sa sobrang lakas po ng tunog at impact mga minamahal, dyan na lumabas po sila sa aming tahanan. Andiyan po mga minamahal na nakita po nila ko sa ilalim ng tricycle, mga minamahal, na wala pong buhay, wala pong malay mga minamahal. Andiyan na puno-puno po ako ng sugat mga minamahal. Andiyan po ng oras na yun mga minamahal, ang aking beloved tita po mga minamahal ay agad pong pumunta po dito sa ating pastoral house upang humingi po ng backup prayer at upang makapagpuri mga minamahal. Noong mga oras na yung mga minamahal, kami po ay nasa emergency room ng hospital, wala pong kumikilos na doctor, nurse, mga minamahal. Andiyan na, nakatingin lang po sila sa akin mga minamahal noong mga panahon na yun. Andiyan na, critical po yung nangyari sa akin mga minamahal dahil sa 3 taon ko po mga minamahal na yun. Andiyan na, malambot pa po yung mga buto ko po mga minamahal. Andiyan na, papasalamat po ko sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Sa unang dalangin po natin, beloved Pastor Wildes Chad Almeida, ako po binigyan ng pangalawang buhay ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Andiyan Praise po the mga Lord. minamahal, napapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil after po ng mga minamahal, nag-test po kami for x-ray mga minamahal. Diyan napapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Sa pananalangin po mga minamahal, diyan na sa unang dalangin po natin, beloved Pastor Willis Chad Almeida, yung result po ng x-ray po mga minamahal, andyan po nakin-clear po lahat ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Kaya yan po'y lubos na pinapasalamatan ko sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. At ako po'y napapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil may share ko po mga minamahal, last year po mga minamahal, nung beloved father ko po mga minamahal ay nagkaroon po ng matingting lagnat mga minamahal. Diyan po mga minamahal na sinasabi po namin mga minamahal, baka meron na po silang simptomas mga minamahal. Diyan po mga minamahal na lahat po ng simptomas ng COVID mga minamahal naramdaman nila mga minamahal. Subalit diyan po mga minamahal, nung time na yung lockdown po sa dako po ng Jeddah mga minamahal, hindi po sila makadalo sa gawain mga minamahal. Diyan na nagla-live streaming lang po sila mga minamahal. Diyan na nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus dahil hindi po pinabayaan ng ating pinakamamahal na Panginoon ang aking beloved Father, mga minamahal. Andiyan na sa unang dalangin po ng ating beloved Pastor Willis Radal Meda, andiyan po sa pagsisisi sa mga nagawang kasalanan. Andiyan po mga minamahal ng aking beloved Father po, mga minamahal, hindi po nagkaroon ng COVID at pinagaling po ng ating pinakamamahal na Panginoong Amen. Jesus. Praise the Lord. Andiyan po mga minamahal na after po nun mga minamahal, nung medyo maluwag na sa kanila at nakapasok na sila sa trabaho mga minamahal, andiyan po mga minamahal na nag-test po sila mga minamahal for swab test po mga minamahal. Andiyan na purihin po ang ating pinakamamahal na Panginoong Jesus dahil andiyan po mga minamahal, yung result po mga minamahal nung lumabas po mga minamahal, negative po ang aking beloved Father. Kaya yan po'y Amen. lubos Praise na the Lord. pinapasalamatan ko sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Maging ang aking beloved kuya mga minamahal, andiyan na nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus dahil diyan po mga minamahal na sa tuwing nagsaswab test po sila mga minamahal. At ngayon po mga minamahal, every 2 weeks na po ang kanilang swab test mga minamahal. Subalit purihin po ang ating pinakamamahal na Panginoong Jesus dahil sa unang dalangin po ng ating beloved Pastor Willis Chad Almeida, kabalikat po ng ating mga beloved workers, diyan po mga minamahal, yung result po mga minamahal ng swab test niya, puro negative mga minamahal. Kaya yun po'y lubos na pinapasalamatan ko sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. At ako po napapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dyan na sa mga pag-iingat niya po sa amin sa araw-araw mga minamahal. Dyan na sa tuwing lumalabas po ako mga minamahal upang mag-work po mga minamahal. Dyan na pinag-iingatan po ako ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Maging ang aking beloved Father at aking beloved Kuya mga minamahal. Dyan na dyan po na pinag-iingatan pa rin po kami ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. At hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan at pasasalamat ay sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. God bless po sa ating beloved kapatid sa pinagpalang patutuo na talagang tunay ang ating dakilang Diyos, talagang nagpapagaling, nag-iingat sa bawat isa po sa atin. Dahil ano po yung sinabi ni King David, mga minamahal, pag dumating yung gadyang mga problema, sakit, karamdaman, ang sabi ni King David, saan natin ititingin ang ating paningin kundi sa ating dakilang Diyos. Amen. So purihin po ang ating dakilang Diyos at talagang napakabuti po niya mga minamahal. At bago po tayo dumako sa ating susunod na magpapasalamat sa ating dakilang Diyos, atin
po munang ipinapaabot ang isang mapagpalang maligayang kaarawan po sa ating beloved Elder, beloved Noel Braganza. Amen. Purihin po ang ating dakilang Diyos, pagpalain po kayo ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus at bilang diriwang ng kanilang kaarawan po, ito po yung sabi po ng ating dakilang Diyos. Ang sabi po ng ating dakilang Diyos, dinggin mo, anak ko, at iyong tanggapin ang aking mga sinasabi at ang mga taon ng iyong buhay ay magiging marami. Amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating dakilang Diyos sa kabutihan sa kanilang buhay. At tayo na po, mga minamahal, ay tuloy-tuloy na po sa pagkikinig ng pinagpalang patutuo at ating na pong ibinibigay ang buong pagkakataon sa ating beloved Sister Daisy Tamundong. Amen. Praise the Lord. At sundan po siya ng ating mga beloved choir. Amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pupuri, pagdadakil at pasasalamat ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Amen. Praise Ako the din po'y Lord. nagpapabot ng dobling paggalang sa ating pong beloved Pastor Wildy Estrada Almeida. Inaalala po natin ang blessed memories and teachings of our dearly beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida and to their beloved children, sa ating pong beloved pastoral workers, sa ating pong beloved elders, sa inyo po mga kapatiran, baguhan man po datihan at ganoon din po sa Facebook Live webcast viewers. Ako po'y bumabati ng isang mapagpalang hapon na po sa ating lahat. Ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa pagkakataong ito upang mapasalamatan ko po siya sa lahat po ng kabutihang ginawa niya po sa aking buhay. Alam niyo po mga minabahal, way back January 2020 po, andyan nga po na nagkaroon po ako ng karamdamang dengue po mga minamahal. Andyan po ng mga panahon na po yun, talagang maalala ko po, talagang napakahina po ang aking pangangatawan ni manalangin, lumuhod po, hindi ko po magawa mga minamahal. Andyan nga po na nakahiga lamang po ako, pero andyan po ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Almost 2 weeks po ako before po ako nakarecover. Andyan po na pinagaling po ako ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa karamdaman yan. Kaya pinapasalamat ko po yun. Ako din po yung nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil after nung sakit ko po yun mga minamahal, after 2 months po, andyan po na, dinapuan din po ako ng karamdamang bulutong tubig po mga minamahal. Andyan nga po na ang ginawa ko lamang po, and that time po mga minamahal, kasagsagan po nung lockdown po, andyan nga po sa bahay lang po yung prayers and pagpupuri lamang po namin. Talagang that time po hindi po kami nakakadalo dahil po mahigpit po, tas wala po kaming masakyan, pero andyan po ang ating pinakamamahal na Panginoon. Andyan po pinagaling niya din po ako sa karamdaman niya, kaya pinapasalamat ko po yan sa ating pinakamamahal na Panginoon. Ako din po yung nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil po mga minamahal. Last 2 weeks po mga minamahal, kung hindi po ako nagkakamali, andyan nga po na kinamusta ko po aking beloved mama dahil po ang aking beloved mama nasa dako po ng Qatar po. Andyan po mga minamahal na pagka-chat ko po sa kanya, nag-video call po kami through messenger po mga minamahal. Andyan nga po na nakita ko po yung kalagayan ng aking beloved mama. Andyan nga po na may trangkaso daw po siya. Hindi daw po siya nakakapasok sa trabaho. Alam niyo po mga minamahal, sabi ko po sa aking beloved mama, wag ka po mawalan ng pag-asa. Andyan nga po na manalangin lang po tayo, sabi ko po. Bagamat malayo po ang aking beloved mama, alam niyo po mga minamahal, that time din po, kinagabihan po noon, overnight service po natin. Diyan nga po na humingi po ako ng kapatawaran sa aking mga dawang pagkukulang. Alam niyo po mga minamahal, kinabukasan po noon, nung kinamusta ko po ang aking beloved mama, magaling na po siya, kaya pinapasalamat Amen. ko po yan Praise the sa Lord. ating Hallelujah. pinakamamahal na Panginoon Jesus. Ako din po yung nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil po mga minamahal, nung Monday po, andyan po na nag-distribute po kami ng hygiene kit po sa buong barangay po namin. Alam niyo po mga minamahal, andyan po na napakainit po, sobrang init po. Andyan nga po talagang, kung di po ako nagkakamali, 10 a.m. to 5 p.m. po kami nag-distribute mga ganyang oras po, and then mga 12 noon na po. Andyan nga po na napakatindi po ng tirik ng araw mga minamahal. Andyan nga po na nung babalik na po ako sa aming tahanan para po kami ay kumain, andyan po na nasusuka po ako.
Alam niyo po mga minamahal, nanalangin lamang po ako sa pinakamamahal na Panginoon dahil po nararamdaman ko naman po yung pakiramdam ko po na nahihilo po ako, na nasusuka po ako, pero andyan natin pinakamamahal na Panginoon, hindi po nagpapabaya. Alam niyo po mga minamahal, biglang binigyan niya po ako ng kalakasan upang matapos po ang aming gagawin, kaya pinapasalamat ko yan Amen. sa ating Hallelujah. Praise the pinakamamahal na Panginoon Jesus. Ako din po yung napupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil po mga minamahal, maalala ko po nung college days ko po, andyan nga po na nagkaroon po kami ng problema sa aming pamilya po. Alam niyo po mga minamahal, that time po sa murang edad ko po noon, hindi ko po alam mga gagawin dahil po ako po yung panganay sa aming magkakapatid. Pero alam niyo po mga minamahal, hindi ko po inintindi yung mga problemang yun o pagsubok. Tinignan ko lamang po ang kabutihang gawa ng ating pinakamamahal na Panginoon. Alam niyo po mga minamahal, dahil po minsan po talaga habang nag-aaral po ako, naguguluhan po ako, ganun po dahil po sa dami ko pong naiisip. Pero andyan ating pinakamamahal na Panginoon, dakilang taga-comfort po mga minamahal. Kailanman hindi niya po tayo pababayaan, kahit saan man po tayo, kaya pinapasalamat ko po yan sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Ako di po yung napupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil po mga minamahal, sa pagbibigay niya po ng kalakasan sa kaisa-isang buhay na akin natatanggap. Ako din po yung napupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil po, bagamat hindi po ako karapat-dapat, ako po kanyang patuloy na kinakahabagan bilang gamitin bilang isang mga awit. Kaya ang lahat-lahat po ng kapurihan, salamat ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Glory to God. God bless po, beloved kapatid, sa pinagpalang patutuo na tunay na talagang pinagpala po ang ating beloved kapatid. Talagang nariyan na ginagampanan ng mga project, mga kanilang plano sa barangay at nariyan na talagang kahit na talagang napakainit, talagang nandyan sila na nagsiserve sa ating mga kapatid sa barangay na iyon. So purihin po ang ating dakilang Diyos at talagang napakabuti po niya sa buhay ng bawat isa po sa atin. Amen. Praise the Lord. At dyan na po natatapos mga minamahal ang pakikinig ng mga pinagpalang patutuo at ang lahat ng papuri, pagsamba at pagdakila ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Amen. Praise the Lord. At habang naghahanda po ang ating mga beloved mga awit, inaanyayahan po ang bawat isa na tayong lahat ay tumayo at tayo ay umawit sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Every day with Jesus I love Him more and more. Jesus saves and keeps me, and He's the one I'm living for. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Every day with Jesus, I love Him more and more. Jesus saves and keeps me, He's the one I'm living for. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Si Jesus ay darating na, kapatid, handa ka na ba? Kasalanan ay iwagsi, sapagkat langit ang tubo. Sabihin na sa iba, upang sila ay maghanda, upang sila ay di parusahan doon sa malaging hukuman. Si Jesus ay darating na, kapatid, handa ka na ba? Hallelujah, hallelujah, praise to Him, praise to Him. Sapagkat langit ang tumo, sabihin natin sa iba, upang sila ay maghanda, upang sila ay parusahan doon sa malaging hukuman. Upang sila ay di parusahan
Amen. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Minsan pa nating palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus at ating pong samahan ang ating mga beloved choir, beloved brethren. Let us all welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan Outreach, the combined youth, single, and beloved Jesus Finest Generation Choir. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Our Father
The very same God who spoke worlds into being. It's the very same God who speaks little life to me. The very same God that gave His living way. It's the very same God that breathed new life again. Very same God that sets the captives free. It's the very same God that breaks chains off for me. The very same God that overcame the grave. It's the very same God born to death today. Yesterday and today is still the same. You are a great God, full of love, full of grace every day. You are yesterday and today is still the same. You are a great God, rich in love, full of grace every day. You are rich in love, full of grace every day. Yesterday and today is still the same. Rich in love, full of grace every day.
Hallelujah, hallelujah. Praise your name, Jesus. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Purihin ka aming binabawal. Hallelujah, hallelujah. Purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon. Mga minamahal. Habang nasa ating kalagitnaan ng matamis at banal na presensya natin ang pinakamamahal. Patuloy tayong makipag-ugnay. Kausapin natin ang pinakamamahal na Panginoon. Sa mamagitan ng panalangin. Isa na tayo magkaisang dumalangin, dumulog sa trono ng kanyang napakayamang biyaya. Let us all pray. Dakilang Diyos sa magbanal makapangyarihan sa lahat, sa pangalan ng pinakamabal na Panginoon. Para Panginoon, hallelujah. Huwag mo na magtingnan ang aming mga karumihan ito. Aming mga kalikuan, wala Panginoon. Kundi aming pusong taos pusong nagsisisi sa mga oras na ito, wala Panginoon. Kailangan ka namin, wala Panginoon, hallelujah, na magpalakas sa amin. Patuloy na mag-aliw sa amin po mga puso, wala Panginoon. Ibaramdam mo nawa, ibuhos mo nawa ang iyong dakilang presensya sa aming kalagitnaan. Wala Panginoon, sa pangalan ng panalangin, namin naman magulang sa iyo. Hallelujah. Forgive us, O Lord. Hallelujah, hallelujah. Have mercy on us. In the mighty name of Jesus Christ. Amen and amen. Hallelujah, hallelujah. Descend upon your life and make me whole. Jesus, oh Jesus, come and fill your love. Jesus, oh Jesus.
your name. Come and feed your name. Come and feed your name. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Purihin natin mong napakabait at ating pinakamamahal na Panginoon Yesu Kristo. God bless you, beloved choirs. Maraming salamat muli sa ating mong pinakamamahal na Panginoon sa patuloy niyang pagbubuhos sa ating mga minamahal ko na kanyang napakatamis at banal na presensya, mga minamahal ko. At talagang mga minamahal ko, hallelujah, talagang ating pong hinahanap yung bagay na yan, mga minamahal ko, sapagkat magiging incomplete, mga minamahal ko, ating pong pananambahan without it, mga minamahal. Amen? Amen? Ang hindi po natin maramdaman, ang napakatamis at banal na presensya na ating pong pinakamamahal ng Panginoon ay malaking kawalan. Purihin natin pong pinakamamahal ng Panginoon. At tayo po'y darako sa kasunod na bahagi ng ating pong pananambahan, ang pagpapaliwanag po patungkol sa kahalagahan ng pagbibigay. Ngunit bago ang lahat, mga minamahal ko, muli ang pinakamataas sa pagpupuri, pagluwalhati, pagdadakila at pagsamba ay nauukol lamang sa ating nag-iisa at pinakamamahal ng Panginoon Yesu Kristo. Muli nating iparinig sa mga Panginoon yung ating pong matutunog at masisigabong palakpak, mga minamahal ko, hallelujah. Lahat ay magsabi ng praise the Lord. Malakas na praise the Lord. Praise the Lord, mga minamahal. At ang dobleng paggalang na may lakip na pagmamahala ay pong ipinapaabot sa man of God, sa huling propeta na ating pong pinakamamahal ng Panginoon sa ating kapanahunan, ang ating pong minamahal na Evangelista World Estrada Almeda. At nariyan, mga minamahal ko, ang mga iniwanang halimbawa, mga ulirang turo, mga minamahal ko, hallelujah, ng ating pong beloved Mama Dear, mga minamahal ko na hindi po natin pwede makalimutan. At yun nga, mga minamahal ko, hallelujah, ay talagang napakinabangan po natin ng husto sa ating po mga spiritual na buhay. At ang kanila pong mga anak, mga minamahal ko, to the whole beloved Almeda children, na sila po ang talagang mga minamahal ko, hallelujah, katuwang, mga minamahal ko ng ating pong beloved parents in the Lord, para patuloy, mga minamahal ko, hallelujah, ang pagmimisyon ng ating pong banal na iglesia, mga minamahal ko. At ang kanila pong mga inatasang mga manggagawa, mga minamahal ko, hallelujah, ay kanila pong katuwang din, mga minamahal ko. At sa pangasiwa ng ating pong beloved ordained preacher, at nariyan ang kanya pong minamahal na anak, mga minamahal ko, ating beloved Sister Vines, at sa lahat ng kanilang co-pastoral workers sa blessed afternoon na ating pong ipinapabot sa ating mga beloved elders na ating pong kasama sa ngayon. At sa inyo po, aking pong mga beloved brethren, mga minamahal ko, purihin natin ang pinakamamahal ng Panginoon. And of course, sa ating pong mga live Facebook live streaming viewers na patuloy na umaantabay, at maging sa ating pong YouTube channel, mga minamahal ko, purihin natin ang pinakamamahal ng Panginoon. At maraming salamat sa ating pinakamamahal ng Panginoon for the gift and blessing of life, mga minamahal ko, sapagkat it fell on our Wednesday service, mga minamahal ko, yung aking birthday, mga minamahal ko, at maraming salamat sa mga nagpaabot ng pagbati sa inyo pong pagmamahal, mga minamahal ko, sa aking, siyempre, spiritual na pamilya, amen, aking mga kapatid, ang mga minamahal ko, hallelujah, sa pamilya ng Diyos, amen, maraming salamat sa inyong mga panalangin. Amen. At of course, sa aking beloved family, mga minamahal ko, na talagang purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon. Ang kapurihan ay sa mahal na Panginoon lamang, mga minamahal ko, na talagang nariyan ang kanilang support at pagmamahal. Mga minamahal ko, hallelujah, talagang hindi maiwasan na nagiging emotional na pala mga isang tao kapag siya ay umiidad, mga minamahal ko. Pero, amen, talagang ang mahal na Panginoon ay marunong talagang kumasangkapan ng tao, mga minamahal ko. Amen? Talagang ipinapaabot niya, mga minamahal ko, ang kanyang pagpapala, mga minamahal ko, hallelujah, sa maraming kaparaanan. Purihin natin yung pinakamamahal ng Panginoon. At ang sabi ng Deuteronomio, Kabanatang 8, ang talatay 6, mga minamahal ko, hallelujah. Ang sabi dito, at iyong tutuparin ang mga utos ng Panginoon mong Diyos,
na lumakad ka sa kanyang mga daan at matakot ka sa kanya. Sa talata ito, mga minamahal ko, dalawang bagay ang binigyan ng diin, mga minamahal ko. Una, mga minamahal ko, yung fear of the Lord na tinatawag o yung pagkatakot sa mahal na Panginoon. Pangalawa, mga minamahal ko, hallelujah, paglakad sa kanyang mga daan. Walk in His ways. Palakpakan po natin, ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. Yan na ba yung pinakamalakas, mga minamahal ko? Kahit kakaunting ating pong bilang, mga minamahal ko, kailangan mga minamahal, yung todo bigay na palakpak, mga minamahal ko, para naman mga minamahal ko maging mga minamahal, masiglang, mahal na Panginoon, maging ganado, mga minamahal ko na magbuhos ng kanyang pagpapala. Amen. Dahil nakadepende sa atin, mga minamahal ko, kung paano natin, mga minamahal ko, hallelujah, talagang mapapangiti ang mahal na Panginoon. Amen? Sa ating pong pagpupuri sa Kanya, pagsamba, mga minamahal ko. At mga minamahal ko, ang sabi nga, mga minamahal ko, fear of the Lord. Paano ba natin, mga minamahal ko, hallelujah, talagang ipinapakita, mga minamahal ko, hallelujah, sa mahal na Panginoon, yung tinatawag na banal na pagkatakot. Ibang mga minamahal ko, hallelujah, sa pamagitan ng pagsunod sa Kanya, pagtalima. Amen? Amen? Na ating kinikilala, mga minamahal ko, ang Kanyang pagiging hari, the kingship and the lordship, at Panginoon ng ating pong mga buhay. Amen? Kinikilala natin, mga minamahal ko, ang authority ng gobyernong ito, mga minamahal ko, sa pagsunod sa Kanyang mga alituntunin, sa batas. Amen? At lalo na doon, mga minamahal ko, when we pay our taxes, mga minamahal ko. Diba, mga minamahal ko, yan po'y bilang pagkilala, mga minamahal ko, sa authority ng gobyernong ito, mga minamahal. Nagbabayad tayo ng mga buwis, mga minamahal ko. Kaya naman, mga minamahal ko, hallelujah, malinaw, mga minamahal ko, nung dumating ang panahon, mga minamahal ko, na talagang hinuhuli, mga minamahal ko, at talagang sinisilo ang mga Panginoon ng mga Herodians at mga Pharisees, mga minamahal ko, at talagang nais nilang itrap ang mga Panginoon na talagang siya po'y, mga minamahal ko, kung siya'y sumagot ng oo, at kapag ka siya'y sumagot ng hindi, mga minamahal ko, siya po'y talagang mapapasok doon sa bangag ng alanganin. At talagang siya po'y, mga minamahal ko, mabibigyan ng butas, mga minamahal ko, na kung saan, mga minamahal ko, hallelujah, na kapag ka siya'y umuo, mga minamahal ko, sapagkat ang tanong nga nila noon, mga minamahal ko, matuwid bagang bumuwis kay Sisara? O hindi? Kapag ka umuo ang Panginoon, amen? Talagang mga minamahal ko, magagalit yung mga Hudyo, yung mga Pariseo, mga minamahal ko, na talagang yung crowd, mga minamahal ko, na sa harapan niya, mga minamahal ko, ay ayaw, mga minamahal ko, nung pabigat, mga minamahal ko, sa kanilang, bilang kanilang mga pasan, mga minamahal ko. Pero naman, mga minamahal, kapag siya ay, mga minamahal ko, mga minamahal, naghindi, mga minamahal, amen? Amen? Magagalit din, mga minamahal ko, yung mga Herodians, na talagang, mga minamahal ko, halos sumusuporta kay King Herod, mga minamahal, at that time. Kinikilala nila, mga minamahal ko, yung mga polisiya, mga minamahal ko ng Roman government, mga minamahal ko. Kaya mga minamahal ko, hallelujah, talagang it's a tricky question, mga minamahal ko. Designed to trap, mga minamahal ko, hallelujah, to trap Jesus, mga minamahal ko. Kaya naman, mga minamahal ko, hallelujah, alam po natin, mga minamahal ko, it was a brilliant answer, mga minamahal ko, nung sinagot niya, mga minamahal ko, ang katanungan ng mga Herodians at mga Pariseo, mga minamahal ko, na nag-joint forces noon, mga minamahal ko, para masilo nila ang mahal na Panginoon. Pero mga minamahal ko, hallelujah, ang sabi nga niya sa Matthew chapter 22 verse 21, at sinabi sa kanila, mga minamahal ko, hallelujah, kaya't ibigay ninyo kay Cesar ang kay Cesar, at ibigay ninyo sa Diyos ang sa Diyos. Amen? Kaya mga minamahal ko, hallelujah, malinaw po yan. Kapag mga minamahal ko, may buwis tayong binabayaran, mga minamahal ko, hallelujah, sa mga minamahal ko, sa ating gobyerno, amen? Kapag tayo nagtatrabaho, amen? Subject tayong sumunod, mga minamahal ko. Ganon din po dito sa mga minamahal ko, spiritual, mga minamahal ko na aspeto. Yung spiritual law, mga minamahal ko, ay talagang ini-enforce po yan, mga minamahal ko. Sapagkat mga minamahal ko, ang sabi nga, mga minamahal, bilang mga minapagkilala sa kingship, sa lordship, mga minamahal ko ng mga Panginoon, di ba?
fear the Lord. Yung sinasabi, mga minamahal ko, ng ating pong nabasang talata. Una, mga minamahal ko, hallelujah. Kaya mga minamahal, yung pangalawa, mga minamahal ko, walk in His ways. Lumakad ayon sa kanyang mga daan. Alam na alam po natin na ang daan ng mahal na Panginoon ay ang daan ng pagbibigay. Amen? Hindi na natin, mga minamahal ko, talaga i-elaborate pa, mga minamahal ko, sapagkat ang culmination po ng kanyang pagbibigay, yung kanyang pagbibigay mismo ng kanyang kaisa-isang buhay. Amen? Para magkaroon tayo ng kaligtasan. Amen. Lahat ay magsabi ng praise the Lord. Mga minamahal ko, hallelujah. Dinagdagan pa ng 1 John chapter 2 verse 6, mga minamahal ko, hallelujah. Ang nagsasabing siya'y nananahan sa Kanya ay marapat din namang lumakad na gaya ng inilakad niya. Mga minamahal ko. Kaya mga minamahal ko, nung Sunday na pag-usapan yung Christ-likeness, mga minamahal ko. Kaya mga minamahal ko, gusto natin maging katulad, kagaya ni Kristo, mga minamahal ko, hallelujah, na siyang modelo ng pagbibigay, ay mga minamahal ko, tumulad tayo sa Kanya. Amen. Maging mga minamahal ko, matapat tayo sa bahaging ito, mga minamahal ko, sapagkat in giving, mga minamahal ko, hallelujah, doon tayo, mga minamahal ko, nagiging katulad ni Kristo. Amen? Gusto natin maging katulad ni Kristo, mga minamahal ko, talagang dapat tayong maging matapat, mga minamahal ko, sapagkat, mga minamahal ko, hallelujah, yan ang mga minamahal ko, iniuutos ng banal na kasulatan. Blessed, mga minamahal ko, yung mga sumusunod, nagkakaroon ng may takot sa Panginoon at sumusunod sa kanyang mga palatuntunan. Pinagpala, mga minamahal ko. Kaya naman, mga minamahal ko, hallelujah, sa bawat pananambahan, ay talagang hindi po natin kinakaligtaan, mga minamahal ko, na ipaliwanag ng husto, mga minamahal ko, na sa pamagitan nga nitong pagbibigay, mga minamahal ko, sa gawain ng Panginoon, dito tayo, mga minamahal ko, hallelujah, talagang pinupuro ng Panginoon. Amen? Ang Christ-likeness, mga minamahal ko, hallelujah. Amen? Ang sabi nga, from glory to glory, He's changing me. Amen? Nung una, mga minamahal ko, hindi pa tayo makasunod. Amen? Talaga nag-struggle tayo. We fight it out, mga minamahal ko, iginigit natin, mga minamahal ko, yung ating sariling pangangatwiran. Kaya mga minamahal ko, hindi, mga minamahal ko, talagang overnight, nakasunod ka agad tayo. May struggle na tinatawag. Proseso. Amen? Until such time, mga minamahal ko, nang ipinaliwanag na ng husto sa bawat pananambahan, naunawaan po natin, ay kailangan pala talaga akong sumunod para bumuhos ang masaganang pagpapala. Amen? Na ang sabi nga, walang sapat na silid na kalalagyan. Amen? Magkaroon ako ng kagalakan. Sapagkat there's joy in giving. Amen? Amen? To have a joyful life, mga minamahal ko, kinakailan sumunod ka sa bahaging ito. Wala pong nagiging joyful, mga minamahal ko, na mga Kristiyano na talagang, mga minamahal ko, bantulot sa pagsunod dito, mga minamahal ko, sa bahaging ito, mga minamahal ko. Sapagkat ang pagiging joyful, mga minamahal ko, amen, ay yung talagang manahan sa iyo, mga minamahal ko, hallelujah, ang banal na espiritu ng ating pinakamamahal na Panginoon, sapagkat yun ang supplier ng joy. Amen? Amen? Kung wala ang banal na espiritu na talagang magbibigay sa atin ng kagalakan, mga minamahal ko, hallelujah, talagang mga mahirap, magiging inconsistent, mga minamahal ko, yung ating pong talagang pagdama, mga minamahal ko, ng kagalakan. Pero sa ating pong katapatan, amen? Amen? Ay talagang daroon, mga minamahal ko, ipinangako ng mahal Panginoon, hallelujah, na talagang yung habag niya, yung kanyang mga minamahal patnubay, yung kanyang banal na presensya, mga minamahal ko, mananahan sa atin. Sapagkat inaalala naman ng Panginoon na talagang hindi na tayo ang nasusunod sa ating mga sarili. Walk in His ways, fear God, mga minamahal ko. Ito yung nais pabati ng mga Panginoon. Sa pamagitan ng bahaging ito, mga minamahal ko, hallelujah, ay atin po talaga, mga minamahal ko, na isa sa katuparan. So pinagpala, mga minamahal ko, hallelujah, magiging Christ-like tayo. Amen? Mga minamahal ko, hallelujah, hindi natin pakakahabaan sapagkat pag Miyerkules talaga, ang bilis ng tigatik ng orasan, mga minamahal ko, hallelujah, talagang ayaw po natin na talagang makain yung preaching time. Amen? At talagang mga minamahal ko, lahat naman ng mga minamahal ko, halikaparaanan ay atin na pong mga ginagawa para maunawaan po natin ang husto. Amen? Na maayos, mga minamahal ko, ang bahaging ito, mga minamahal ko, hallelujah. Amen? Kaya dati na natin yung mga minamahal ko, hallelujah, alam,
yung matapat na pamantayan. Mga minamahal, susunod tayo ron, mga minamahal ko, hallelujah, para talagang mga minamahal ko, masigurado natin na we are walking, tayo lumalakad sa kanyang mga daan, ayon sa kanyang mga palatuntunan, mga minamahal ko. 20%, mga minamahal ko, minimum, mga minamahal ko, hallelujah, pinagsamang tithes na 10% and another 10% as ating mga minamahal ko, hallelujah, love offering. Pero pag sinabing love offering, mga minamahal ko, wag lamang tayo makontento doon sa minimum, mga minamahal ko. Amen? Ang taong umiibig, mga minamahal ko, amen, ay talagang walang, mga minamahal ko, hallelujah, walang mga minamahal ko patakaran, kumbaga. Amen? He can give, mga minamahal ko, abundantly. He can give, mga minamahal ko, hallelujah, talagang mga minamahal ko, hallelujah, yung masagana, mga minamahal ko, sapagkat siya umiibig. Diba? Ang mangiibig, mga minamahal ko, talagang yan ay generous. Amen? Diba? Nakakita na kayo, mga minamahal ko, ng mga umiibig, mga suitors, mga minamahal ko, ay halos ibigay nila lahat. Amen? Mamaya-maya may dumarating na mga chocolates, mga pagkain, mga minamahal ko, mga regalo. Amen? Sapagkat talagang yung power of love, mga minamahal ko, amen, talagang makapangyarihan. Amen? So mga minamahal ko, doon sa love offering, mga minamahal ko, hindi po fix. We can add, mga minamahal ko, some more. Amen? At mga minamahal ko, habang nagdaragdag tayo, mga minamahal ko, ng ating mga offerings, amen, talagang, mga minamahal ko, yung 1,000-fold, ay gagawing 1,000,000-fold ng mga Panginoon. Ay grabe, mga minamahal. Amen? Amen? Pero kung mga minamahal ko, hallelujah, nakikita ng mga Panginoon na talagang ang kurikuripot natin, parating sarado ang ating mga palad, mga minamahal ko, hallelujah, paano naman gaganahan ang mga Panginoon bilang multiplier? Amen? Kailan pa matututo ang aking anak na to? Ang tagal na niya, mga minamahal ko, bilang Kristiyano, pero hanggang sa mga oras na ito, mga minamahal ko, hallelujah, ay talagang bantulot pa rin. Financially rich na siya, pero hanggang ngayon, emotionally poor pa rin. Talagang, mga minamahal ko, mahirap pa rin ang kanyang puso. Gusto na ba natin na mabansagan tayong ganon ng mga Panginoon? Pero mga minamahal ko, hallelujah, amen? Ang mga anak ng Diyos, mga minamahal ko, hallelujah, ng mga masusunurin, lumalakad ayon sa kanyang palatuntunan, may takot sa kanya, mga minamahal ko, hallelujah, ay talagang bigay, ng bigay, ng bigay, ng bigay, continuous process. It's a continuous process, mga minamahal ko, sapagkat, mga minamahal ko, kapag bigay ng bigay, ng bigay, ng bigay, talagang hindi naman, mga minamahal ko, humihinto ang mga Panginoon na sukli, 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 ganti, mga minamahal ko, amen? Reward, reward, reward. Amen? Talagang yung prosesong yan, mga minamahal ko, amen? Nakaka-overwhelm, di po ba? Amen? At talagang, mga minamahal ko, hindi na tayo, mga minamahal ko, magkukulang sa ating mga pangailangan sapagkat hindi nang hihinawa ang mga Panginoon na tayo bibigyan. Pumalakpak ang mga anak ng Diyos. So, halimbawa, sa 10,000, 2,000, mga minamahal ko, doon sa natirang 8,000, mga minamahal ko, hallelujah, pwede ka pang magdagdag, mga minamahal ko. Maging generous ka. Mga minamahal ko, ipakita mo sa mga Panginoon na talagang ikaw ay may pusong, mga minamahal ko, rich. Amen? Hindi ka, mga minamahal ko, poor in love, mga minamahal ko. Kundi kaya, mga minamahal ko, hallelujah, talagang mangingibig talaga. Na mga minamahal ko, hallelujah, inspired, mga minamahal ko, yung the power of love na tinatawag, mga minamahal ko, kaya limitless, walang limitasyon. Mga minamahal ko, hallelujah, hindi ka nagbibilang, hindi ka nangungwenta. Amen? Amen? Purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. Kaya mga minamahal, doon sa natirang 8,000, another 1, 2, 3, 4, 5, depende sa iyo, mga minamahal ko, hallelujah, sapagkat wala namang talagang nalugi rito, mga minamahal ko. Atin na pong ihanda ang ating pong ikasapong bahagi at panghandog, mga minamahal ko. Hallelujah, ibigay po natin yan. Mga minamahal ko ng may ngiti, may galak sa ating pong mga puso. Mga minamahal ko, hallelujah. Purihin natin yung pinakamamahal ng Panginoon. Narito po ating pong beloved elder, ating beloved brother Saldi de Guzman, para ipaliwanag po, para ipanalangin, mga minamahal, ang ating pong pagkakaloob. Praise the Lord.
Praise the Lord. Dumalangin po tayo mga minamahal. Dakilang Diyos, mapagpala namin ang Mamang Banal, Diyos na makapangyarihan sa lahat sa pangalan ng pinakamamalapan ni Kristo. Kami po ay nagpupuri, nagpapasalamat sa yugtong ito ng pagbibigay namin kaputandog, mahal na Panginoon, upang balik yung pag-arihandog ng pag-ibig mula sa aming pusong may kagalakan, mahal na Panginoon. Ang iyong pangako, mahal na Panginoon, na bubuksan mo ang dungawan sa langit at ihulog mo sa pagpapala na walang sapagsilid kalalagyan. Sisikliglig at umaapaw sa lahat ng iyong mga anak na matatapat at sasawain mo ang lahat ng mananakmal sa aming buhay, mahal na Panginoon, higit sa lahat. Ang pangako mong kaligtasan buhay na walang hanggan, mahal na Panginoon. Kaya o Diyos, ang iyong mga anak na hindi pa tumatalima sa yugtong ito, patuloy mo silang kabagan, tamnan ng pananampalataya, kagalakan, nubo sa yugtong ito, upang lahat ng iyong mga anak, mahal na Panginoon, ay pagpalain at hindi mapasolog ng sumpa na lumalaganap sa mundong ito, mahal na Panginoon. Kabagan mo din po, mahal na Panginoon, yung mga anak na walang trabaho, pagkakitaan. Pagkaluban mo po, mahal na Panginoon, sa iyong marang kapararan, manupan lahat ng iyong mga anak ay magamit mo sa dakilang mong layunin ng pagpapalaganap ng iyong banal na salita ng ibig mo ang lahat, makalam ng katotohanan at mga ligtas, mahal na Panginoon. Kaya basbasan at pagpalain mo po, mahal na Panginoon, ang yugtong ito, mahal na Panginoon, sa pangkalatang panalangin po ng aming beloved Honorable Pastor Will Estrada Almeida. Amen and amen. Praise the Lord. Atin ang a millionfold, mga minamahal ko. Hallelujah. At tayo na po, mga minamahal ko, idarako sa pinakamahalagang bahagi ng ating pong pananambahan, ang pagdadala ng mensahe ng kaligtasan. Kaya tayo na po daglian ng tumayo bilang pagbibigay galang sa salita ng mga Panginoon. Narito po ating pong pinagpalang mga aral, ating pong beloved ordained preacher, beloved brother Buboy Nir. Praise the Lord. God bless you, beloved Brother Noel, or beloved Elder. Let us pray. Opo, dakilat mo pagpala naming Diyos, sa namin sa langit, aming napakabait at pinakamamahal na Panginoong Isus. Muli, sa maghapong ito, ang aming tao sa puso at marubdob na pagpapasalamat, paglulangati, pagsamba, ay muli naming ipinagkaabot sa iyo. At salamat sa naunang yugto na mga nagawain nilang isan, mga papuring awit, ang mga patutuo na inihayag na yung mga anak, ang mga awitin, yung mga awit, naming nadarama yung napakatamis na presensya. Lalo na patuloy na nagtatapat ang mga anak mo. At sa mga sandaling ito, Panginoon, aming pag-aralan muli ang iyong mga salita. Ngunit samahan mo kami
At kami muna'y nanikluhod, humihingi kami ng kapatawaran sa lahat ng aming nagawang mga pagkakamali, mga pagkakasala. Linisin mo kami, hugasan ng iyong banal na dugo na magus sa krus ng Kalbaryo. Langisan niyo yung mga salita, pati na pa ibang lingkod sa kanakin, wala po kung magagawa. Kasangkapanin mo ang mga salitang ito upang matuto kami, hallelujah, patuloy sa aming pag-aantay sa muling pagbabalik. Sa pangkalahatang panalangin ng iyong propeta, our dearly beloved pastor, Will Distrada Almeida, amin sinasaway ang mga demonyo na adlang, cast out in the mighty name of Jesus, and anoint thy word, O Lord. We bind the power of darkness, cast out from our midst. In Jesus' name, amen and amen. Praise the Lord. Pumalakpak po tayo ng malakas sa ating malapayron at sumigaw ng hallelujah. Praise the Lord. Purihin ang ating pinamamahal na Panginoon na mahal. Isang mapagpalang hapon ang muli aking ipinapaabot sa lahat ng mga Kristiyanong ating patuloy na kapiling kasama sa ating paglilingkod sa ating mahal na Panginoon sa kabila ng medyo may kahigpitan na ang ating pong minamahal na syudad dahil sa tumataas ang atin pong bilang dito ng kinatatakutang sakit, ngunit nakarating pa rin maluwalhati ang ating minamahalin iniibig ng mga kapatiran. Praise the Lord! Nagpapatunay ito mga minamahal, talagang iniibig natin ang ating mga kaligtasan at ayaw nating magpahuli. Anumang oras, tutunog ang trompeta ng pagtatagumpay, tayo po'y karapat-dapat tumanggap nito. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. We give double honor and respect to our dearly beloved and honorable pastor, the end-time prophet of our time, our dearly beloved and honorable evangelist, Will Distrada Almeida. And we always remember and cherish the blessed memories and teachings na ating beloved Mama Dear, Assistant Pastor Lina C. Almeida, at sa kanilang beloved children, grandchildren, children-in-law, at sa ating mga pastoral workers, ating beloved elders na kasama natin. Isa po sa ating beloved elder ay nagdiriwang ng kanyang kaarawan. Happy birthday po to our dearly beloved elder Brother Noel Braganza. At patuloy siyang magamit sa ating banal na iglesia para magiging katuwang helps ng patuloy na ipangaral ang mabuting balita na nagkaroon tayo ng karunungan galing sa ating Diyos. Amen. Palakpakan natin ating mahal na Panginoon. At ganoon din po sa ating mga beloved pastoral workers, ating beloved minamahal na mga kapatiran. Kung mayroon tayong bisita, welcome po kayo sa midweek service ng Jesus Miracle Crusade dito sa San Carlos City Outreach. At siyempre po sa ating YouTube at Facebook live streaming viewers. Amen. Good afternoon sa ating lahat. Good morning, umaring good night sa kanila pong lugar, gabi. Ay atin po silang binabati na patuloy na sumusubaybay sa ating pong live streaming dito sa San Carlos City Outreach. At ang pinakamataas na papuri, pagsamba, pagluwalhati ay nauuko lamang sa ating nag-iisang Diyos, ang ating pinakamamahal na Panginoong Jesucristo. Praise the Lord! At talagang mabilis ang ikot ng orasan, maminamahal. Talagang ilang minuto na lamang at kailangan na naman nating mag-closing. Dito po sa Ephesians chapter 6, verse 11, kindly, atin pong basahin ang mga talata. At we are talking about the device o beware of the wiles of the devil. Ito pong mga taktika, ito pong mga patibong ng kalaban. Talagang kinakailangan ng mga Kristiyano ay maging aware. Amen. Amen. Praise the Lord. Kindly, basa, Episo 6, talatang 11. Praise the Lord. Dito po sa aklat ng Episo, kabanatay 6, talatay 11, ito pong sinasabi, mangagbihis kayo ng buong kagayakan ng Diyos upang kayo magsitibay laban sa mga lalang ng diablo. Amen. Put on the whole armor of God that ye may be able to stand against the wiles of the devil. Ito maminamalay pangungusap ni Apostol Pablo sa mga taga-Episo at pangungusap na rin sa atin ngayon. Dahil hindi lang doble, triple, maminamahal na kumikilos ang kalaban upang ang iyong pananampalataya, ang aking pananampalataya, ang ating pananampalataya ay maalis.
For Satan come to kill, to steal, and to destroy. Amen. Our faith. Tingnan niyo, maminamahal, lahat ng uri ng talagang pag-atake sa iglesia ay ginagawa niya na. Kinakailangan tayo maging masinop. Amen. Praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Alam niyo po kung bakit marami mga Kristiyano ang nasilo dito sa mga taktika, itong wiles of the devil. Kahit nandito po tayo sa gawain tuwing Miyerkules, Biyernes at Linggo, hindi tayo seryoso sa pakikinig ng Ebanghelyo ng kaligtasan na siyang kailangan ng bawat mananampalataya. Dahil ito pong salita ng Diyos ay magpipirpekto sa iyo, magpipirpekto sa akin. Amen? Amen? Tutubo ang iyong pananampalataya, madagdagan ka ng pananampalataya kung ikaw ay maging masinop, magbantay, magmasid. Grabe, maminamahal ang pagkilos ng kalaban. Kakaunti na nga lang tayo pa ang magkakagatan. Medyo napapansin ko ito, maminamahal, nitong mga lately na nakapagpahinga ako ng almost 1 month. Nakakatakot itong mga binabalik-balikan ng mga kapatid natin na mga pag-uugali na hindi nila nababantayan ang kanilang mga sarili, na sila pala'y nasilo na nitong mga taktika, nitong mga wiles of the devil, itong mga pakana ng demonyo. Nariyan, maminamahal, na lagi tayong nagsasalita, lahat mula sa testimony leader hanggang sa mga ngaral. Ang sabi palaging binabanggit, 2 Corinthians chapter 5 verse 17, therefore if any man be in Christ, he is now a new creature. All things are passed away. Behold, all things are become new. Bago na, binago na. Pero hindi pa rin nagbabago ang ilan. Patuloy pa rin na nakikita ilang taon na naglilingkod sa mahal na Panginoon. Hindi makita yung tinatawag na maturity sa isang Kristiyano. Akala nga ng ilan mature na sila. Pero yung kanilang ginagawa, nasakop sila sa silo ng dyablo. Palakpakan muna natin ang ating mahal na Panginoon. Atin po muling balikan itong ating pong mga pag-aaral na ito. Ilang beses na nating pinag-aralan itong tema na to, pero mukhang dapat palagi natin itong isasama sa tuwing tayo po'y nagkakatipon, dahil ang sabi nga ng lagi nating naririnig na kasabihan, united we stand, undivided we fall. Ang atin pong layunin dito, lahat tayo akyat sa langit, magmana ng buhay na walang hanggan. Ngunit ang ating ilang mga kapatid, maminamahal, para silang mga talangka, hinihila yung may pananampalataya na, yung mga mayroon ng pundasyon, mayroon ng natuklasan na kayamanang espiritual, pilit pa rin nilang isasama sa kanilang mga kaibangan. Nariyan, maminamahal, na talagang hindi maiiwasan yung mga pag-uugali tulad ng murmurings. Ang sabi ng Pilipos chapter 2 verse 14, dapat mawala na ito sa mga Kristiyano. No murmurings, no disputings. Amen. Pakibasa mamaya, pakihanda. Ito pong mga busybodies, ito pong mga gossipers, ito mga backbiters, ito mga talebearers. Lahat ito, maminamahal, mga taktika ng dyablo na dapat hindi na makita sa kanyang iglesia. Dapat wala na ito. Hallelujah, sa loob ng iglesia. Ang makita sa iglesia ay totoong pagmamahalan. Totoo, maminamahal, pagmamalasakitan. Totoo, maminamahal, halo pagkakalinga ng kanilang kapwa. At ang sabi nga ng ating mensaheng na pakinggan last Sunday, dapat kapag pinagpala ang Kristiyano, lahat ng Kristiyano'y matutuwa, makiisa sa katuwaan, dahil pinagpala yung ating mga kapatid. Ano nangyari sa atin? Pinagpala na ng house and lot, pinagpala ng sasakyan. Abay, ang bumalik sa atin, envy, inggit. Bakit siya lang ang mayroon? Bakit ako wala? Bakit sila lang laging pinagpapala? Ako hindi.
Ang sabi ng Biblia, put on the whole armor of God. Magaya ka ng mga shield of faith. Paano ka bibigyan ng masaganang pangako ng ating mahal na Panginoon? Andyan ka pa rin sa silo ng dyablo. Amen. Amen. Pareho naman tayong ginagamit sa kanyang banal na ubasan. Huwag mong sabihin na ordained preacher ako, ikay ordinaryong mananampalataya, helps ka lang, mga mang-awit ka lang, na hindi tayo parehong ginamit at pinagpala. Sinong makikinig sa preacher kung walang mananampalataya? Sinong pangangaralan ng preacher? Sinong aawitan ng mga awit kung wala kayo diyan? Kaya nga, kapag ikaw ay nasa body of Christ, yung iglesia ng Diyos, buhay, nandito, naging seryoso tayo sa ating pakikinig. Dahil yung pagiging seryoso natin sa ating pakikinig, tayo po'y bumubuo ng shield of faith, yung tinatawag mo minamahal na mga armor ng ating mahal na Panginoon. Kaya natuto tayo, hindi tayo naging bantulot sa pagbibigay ng may katapatan, pamumuhay na may kabanalan, dumalo tayo na 3 beses sa isang linggo. Lahat ng ating mga basic na naririnig, ginagawa natin. Bakit ngayon, maminamahal, itong ating mga kapatid, nasilo pa rin sa dati nilang pagkatao? Pakibasan nga po itong mga talata ang ating binabanggit kanina. Praise the Lord. At sundan ito ng 2 Thessalonians chapter 3 verse 11. Praise the Lord. Philippians 2:14 muna, then 2 Thessalonians 3:11. Dito po sa aklat ng Pilipos 2:14. Ayan o. Aklat ng Pilipos, Kabanata 2, talata 14, ito pong sinasabi, gawin ninyo ang lahat ng mga bagay na walang mga bulong-bulong at pagtatalo. Dito po sa aklat ng 2 Tesalonica, Kabanata 3, talata 11, ito pong sinasabi, sapagkat aming nababalitaan ang ilan sa inyo na nagsisilakad na walang kaayusan, na hindi man lamang nagsisigawa, kundi mga mapakialam sa mga bagay ng iba. Amen. Tingnan niyo, maminamahal. Di po ba nakikita na natin ito, naririnig natin ito? Dapat nagmamalasagitan tayo sa isa't isa at pinaalalahanan natin itong ating makikita ng mga bagay na tulad ng sinasabi kanina sa Pilipos 2:14 na nagiging kapahamakan. Si Herminius at Philetus nagiging gangrena sa iglesia. Dahil kahit ginagamit na sa gawain ng mahal na Panginoon, murmur pa rin ang murmur. Dispute pa rin ang dispute. Backbite pa rin ang backbite. Salita pa rin ang salita. Abay mga minamahal, ito po ay mga ugali ng mga immature. Amen. Amen. Yung kaliligtas lang. Mabuti nga yung kaliligtas lang may takot na sa mahal na Panginoon. At talagang lahat ng sinasabi natin dito, ginagawa. Itong ating mga kapatid maminamahal, inuba na. Naglilingkod sa mahal na Panginoon. Napakatagal na. Nakikita pa rin natin itong mga pag-uugali na ito. Alam naman natin na sa Biblia, talagang pinarurusahan ng mahal na Panginoon. Kapatid nga ni Moses, si Miriam Ang sabi ni Miriam, bakit Moses? Ikaw lang ba ang pinakikinggan ng Diyos? Pwede naman kaming lumapit sa Diyos. Pwede naman kaming manalangin sa Diyos. Yung iyong ginagawa, kaya din naman namin gagawin. Anong ginawa mga minamahal? Ayon sa sinabi ng banal na kasulatan, si Miriam sa kanya pong backbite sa kanyang kapatid na si Moses, nagkaroon ng kitong. Namuti ang buong katawan. Kinitong! Hindi tayo natatakot. Ang Diyos ay hindi natutulog. Bawat mga salita na mumutawi sa ating bibig, iyong pagsusulitan yan sa harapan ng Diyos. Bawat paninira mo, bawat binibitawan mo mga salita na ikinasisira ng iyong kapwa, that is the wiles of the devil. Yan ay mga taktika ng demonyo. Maminamahal, na imbis tayo ay mag-concentrate nitong ating kinakaharap, na ipanalangin ang gusto, na malusaw na, mawala na ang problema, hindi lamang sa ating bansa,
itong COVID-19 na ito, maminamahal, dahil inuunti-unti nang sinasakal ang ating karapatan, sumamba, hallelujah, sa ating mahal na Panginoon, magpasalamat at dumalo sa kanyang banal na gawain. Inuunti-unti na tayong sinasakal. Bakit, maminamahal? Mag-iisip pa tayo ng mga bagay ng mga immature. Hindi yan makapagdadala sa iyo, sa akin, sa mga gumagawa ng mga bagay na yan sa langit. Magbubulit yan sa dagat-dagatang apoy. Magpapahamak sa inyo yan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord! Lagi tayong tinuturuan, we are our brothers and sisters keeper. Ang gagaling natin sa harap-harapan, pero pagdating pala sa talikuran, tinatarakan mo ng punyal. Yun yung mga sinasabi. Nabasa na ba? Yung 2 Thessalonians? Basahin po natin ang 1 Peter, chapter 4, verse 15. Kindly. Or 1 Timothy muna. 1 Timothy, chapter 5, verse 13. Kasundan po ito ng 1 Peter, chapter 4, verse 15. 1 Timothy 5:13 muna. Dito sa aklat ng unang Timoteo, kabanata 5, talata ay 13. Ito pong sinasabi, at bukod dito ay nangag-aaral din naman na maging mga tamad, na nagpapalipat-lipat sa bahay-bahay, at hindi lamang mga tamad, kundi matatabil din naman at mga mapakialam, na nagsisipagsalita ng mga bagay na di nararapat. Tingnan niyo po habang hinahanda yung kasunod na talata. Kaya nga sabi ng ating mga ngaral last Sunday, nakakarating sa mall, nakakarating sa mga birthday parties, amen? Nakakarating doon sa mga paliguan ng mga magaganda, mga beaches, mga swimming pools. Pero sa gawain hindi, nasa tabi lang ang gawain. Nasa San Carlos lang ang gawain. Say, anong dinadala doon sa mga palipat-lipat na sinabi, maminamahal, ng banal na kasulatan? Hey, si brother so-and-so, ganito. Si sister so-and-so, ganito. Magiging mamulat nga ang ating kaisipan, anong dinudulot sa iyong buhay niyan? Di ba lalong nagpapababa sa iyong reputasyon? Di ba lalo yang nagpapababa sa iyong pagkatao? Na alam mong Kristiyano ka, ang sinisiraan mo, Kristiyano din. Ang sinisiraan mo, nangangaral pa sa iyo. Ang sinisiraan mo, nagmamahal sa iyong kaligtasan. Dinadalangin ka araw at gabi. Napapatnubayan ka, hindi ka malamang madapuan ng lamok. Lalo ng COVID-19, pagkatapos laman ng ating mga kuro-kuro pinag-uusapan. Ito, maminamahal, ay mga taktika ng demonyo, taktika ng kalaban upang sisirain, magkaroon ng gangkrina sa kanyang iglesia, wasakin ang kanyang iglesia. Pero ikaw na matalino, dapat, hallelujah, tandaan mo ang mga taong ito. Hallelujah, kung kaya mong rebukin ang mga taong ito, imulat na sila. Hallelujah, sabihin na sa kanila, oy mga kapatid, inuba na ang ating mga buhok. Hallelujah, ilang taon na tayo naglilingkod sa mahal na Panginoon, manatili pa rin ba tayo dyan sa mga gossip na yan? Yung walang kabuluhang usapin? Hindi magdadala sa atin yan sa langit. Papunta yung impyerno. Palakpakan po natin ang ating napakabait at pinakamamahal na Panginoon. Amen, praise the Lord. Purihin ang ating Diyos na buhay. Yung sinabi ko, 1 Peter, Dito po sa unang aklat ng Pedro, kabanata 4, talata 5, ito pong sinasabi, 15. ito pong sinasabi, ngunit huwag magbata ang sinuman sa inyo na gaya ng mamamatay tao, o magnanakaw, o manggagawa ng masama, o gaya ng mapakialam sa mga bagay ng iba. Amen. Tingnan niyo po. Huwag magbata. Ibig sabihin, kapag Kristiyano ka ng tunay, binago na, may Kristo na sa puso, may Espiritu pa ng Diyos, sayang yung kapuspusan ng Espiritu Santo. Amen? Ano pala yan? Fake? Gaya-gaya? O talagang ginagawa mo lang na para na tayo dito mga Trinitarian? Na alam natin kapag tayo po'y puspos ng Espiritu ng Diyos, ang Espiritu ng Diyos ang nagbabago sa ating kalooban,
yung kaloob-looban na kahit may hatred ka, kahit may envy ka, kahit ikaw ay talagang grabe na ang iyong nararamdaman na pagkasilos o sa mga bagay na imbis matatanggap mo, iba ang nakakatanggap. Tatanggalin lahat yan ng mahal na Panginoon. Papalitan niya ng kanyang pagpapasalamat. Papalitan niya ng mahal na Panginoon ng hallelujah. Ika'y makiisa, makisaya doon sa pinagpala. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Anong nangyari? That is not an attitude of a matured Christian. Nanatili kang bunjing. Nanatili kang kaliligtas mo lamang. Nakakatakot ng mga pag-uugali. Hindi lang nababantayan, hindi lang natin nasisita. Pakialaman daw yung mga bagay na hindi na dapat nila pakialaman. Sarili nga nila, hindi na nila napakialaman. Yun, minamahal, napakasimple lang. Amen? Amen? Bago tayo makialam sa iba, pakialaman muna natin ang ating sarili. Tama ba itong aking ginagawa? Bakit ito ang sinasabi ko kay ordained preacher? Bakit ito ang sinasabi ko sa aking kapwa manunugtog, sa aking kapwa mangawit, sa aking kapwa mananampalataya? Ano na bang nangyari sa akin? Kristiyano pa ba talaga ako? Nahulog ka sa patibong ng dyablo. Kaya nga, ang sabi ng Biblia, put on the whole armor of God. Putting the whole armor of God, maminamahal, kapag nandito ka, seryoso ka palagi dito sa pulpito. Hindi ka nagiging busybody of man's matter, woman's matter, doon sa mga chismis, anong pinag-usapan, anong latest, ano pang mga problemang kinakaharap. Ang problema mo kapag nandito ka sa gawain ng mahal na Panginoon, ay paano ka mapatawad ng Diyos? Paano ka unawain ng mahal na Panginoon? Paano ka tutugunin sa iyong mga dalangin dahil lahat tayo may pangangailangan? Amen? Ano na bang nangyari sa atin? Bakit? Nakalimutan na natin yung mga unang aral. Anong nangyari sa atin? Nakalimutan na natin tumingin sa salamin kung sino tayo. Kinahabagan lang tayong lahat ng mahal na Panginoon. Hallelujah! Tayo ang naging dahilan kung bakit nagpapako siya sa krus upang mapatawad ka at ako, upang tayo pasaganain, pagpalain, bigyan ng pananampalataya, bigyan ng pag-asa. At ang kanyang pangako, langit at buhay na walang hanggan, ating makamtan. Palakpakan po natin ang ating Diyos sa buhay. Kaya ano pa maminamahal ang mga pangungusap na dapat tayo maantig, na tayo maminamahal ay dapat magbantay sa ating mga sarili. Amen? Amen? Everybody shout, praise the Lord. Kaya si Datan, si Abiram, bumuka ang lupa. No? Bumuka ang lupa at nilamon sila. Hindi ka natatakot? Anong pagkakaiba nitong bubuka ang lupa para lamunin ang mga nagsisigawa ng mga gayon sa COVID-19 ngayon, na hindi ka natatakot, hindi tayo natatakot, prone lahat, hindi alam, hindi natin nakikita, science ito mga imbento ng tao, na anytime kahit sino ay pwede pong magkaroon. Hindi ka natatakot. Nang sabi pa naman ng Biblia, for the wages of sin is death. Bago ka mamatay, COVID muna, trangkaso muna, ano pa man, narinig ninyo mga patotoo. Hindi tayo natatakot yan. Amen? Amen? Everybody shout, praise the Lord. May bunga ang kasalanan nating ginagawa. May mga consequences. May kaparusahan. At ang mahal na Panginoon hindi natutulog. Lagi tayong nakikita, araw-araw, gabi-gabi. Bawat salita na mamutawi sa ating bibig, it is all accounted for. Iyo yang haharapin. Bawat isip, puso. Kaya nga ang sabi ng Biblia, mapalad ang may purong puso, purong isip, dahil sila ang makakita sa kaharian ng Diyos. Dapat ba minamahal itong mga aral na ito? Memorize mo na. Sabi ng ating mga ngaral, paulit-ulit yung mga bersikulo naming ibinibigay. Iba-ibang eksplanasyon upang maperpekto ang mga anak ng Diyos.
upang malaman nila ano pa bang mga kaparaanan para makumbinsi tayo na kinakailangan ng magmahalan nitong mga huling panahon. Kinakailangan na magkaroon tayo ng concern sa bawat mananampalataya. Iilan lang tayo, ikumpara tayo, ilang porsyento lang tayo. Out of 220,000 San Carlinian alone. 220,000. Ilan lang tayong porsyento? Di dapat sa 1% sa isang porsyento sa 220, dapat 220 na sa 1%. Kung 10% ka, 2,200 na. Amen. Grabe. From different towns and municipalities pa yung iba na nakarating. May Bayangbang, may Malasiki, may Basista, may mga Tarim, ano pa? May Orbistondo, may Kalasyaw. Lahat pa Pagkatapos, pagdating dito, pag-usapan natin yung mga bagay na magbulid sa atin sa dagat-dagatang apoy. Pumunta ka pa. Nakinig ka pa ng pangangaral. Magiging matalino ka. Mga taktika ng demonyo yan. Ang kalaban natin dito, hindi si Brother Buboy, hindi yung mga tumatayo sa pulpito, hindi yung mga kasama mong instrumentalist at mga choir members at mga mananampalataya. Ang kalaban natin dito, ang demonyong si Satanas. Grabe ang kanyang mga taktika. Lahat ay kanyang gagawin. Alright, sabihin natin, tama yung nagkakalat ng mga chismis laban sa kanyang kapwa. Anong idinudulot sa kanya? Sikat na siya di wow. Amen. Sikat siya. Ngayon, may nakukuha ka ba sa kasikatan? Itapon ka na sa impyerno. Open your mind. Amen. Buksan natin mga isipan. Ang ating target dito, magmanatay ng langit at buhay na walang hanggan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Ayaw nating maiwan sa pagtunog ng trompeta. Amen. Everybody shout, praise the Lord. Masakit itong mga pangangaral na ito, pero ito'y katotohanan. Nangyayari sa ating banal na iglesia. Kaya kinakailangan maminamahal. Tapos na ba natin nabasa ang 1 Peter chapter 4:15? Tapos na? Din dito na tayo sa huling talata dahil talagang ang bilis na oras. Pakinggan ninyo lahat ng mga gumagawa ng mga bagay na atin pong tinatalakay. The murmurers, the busybodies, the gossipers, the backbiters, the talebearers. Yung talebearers, maminamahal, tindahan naman siguro ninyo. Yung nagdadala ng mga kwento para kasisira sa kapwa. Na ito maminamahalig gangkrina sa iglesia. Ang sabi ng Biblia, makinig kayo. Jude, chapter 1, verse 14 and 16. 14 up to 16. Jude, Judas. Makinig kayo dahil ayaw namin kayong maparusahan. Ayaw namin kayong pababayaan. Grabe ang pag-ibig at pagmamahal namin sa inyo. Gusto namin kayong ibalik dito sa fold talaga. Magkaisa tayong magmahalan. At sa ating mga tungkulin, lalo pa nating palaguin. Dahil nakakatakot dito ang sinabi ni Jude. Kindly, basa. Dito sa aklat ni Judas, Kabanatay 1, talatay 14 hanggang 16, ito pong sinasabi, at ang mga ito naman ang hinulaan ni Enoch na ikapito sa bilang mula kay Adam na nagsabi, narito dumating ang Panginoon na kasama ang kanyang mga laksa-laksang banal upang isagawa ang paghuhukom sa lahat. Okay. Yan mga mahalo, magiging aware tayo upang isagawa ang paghuhukom sa lahat. Tuloy ang basa. At upang sumbatan ang lahat ng masasama sa lahat ng kanilang mga gawang masasama na kanilang ginawang may kasamaan at sa lahat ng mga bagay na mabibigat na sinalita laban sa kanya ng mga makasalanang masasama. 16, ang mga ito'y mga mapagbulong, mga madaingin na nangagsisilakan ayon sa kanilang masasamang pita at ang kanilang bibig ay nangagsasalita ng mga kapalaluan, nangagpapakita ng galang sa mga tao dahil sa pakikinabangin. Tingnan niyo po, narinig ninyo, maliwanag ito. Lahat daw ay huhusgahan. Si Enoch na mismo, ang ikapitong tao ang nagsasabi, maminamahal, lahat ay may hangganan. Hindi ka natatakot. Hindi tayo natatakot. Sikat ka na ng sikat. Oo, ikaw na ang magaling. Tayo na ang magaling. Mayroon bang magandang idudulot yan sa buhay mo espiritual? Yan lang naman ang tanong.
Yan bang iyong mga nabahaginan? Yun bang iyong nakakasama? Yun bang nakakarinig sa'yo? Nabibless pa sa'yo? Ang sabi ni Enoch, darating ang Diyos para lahat ng mga gumagawa ng mga bagay na yan, lahat ng mga, hallelujah, mga bulong-bulungan, murmurings, hallelujah, talebearers, backbitings, hallelujah, lahat ng mga ginagawa, kinakalat natin na pangsama. Nagigituloy panirang damo tayo niyan. Ngunit mahal tayo ng Diyos. Gaano tayo kamahal ng ating mahal na Panginoon? Kung ipagpapatuloy natin ang basa sa 17 hanggang 23, sa ganun pa ring aklat. Jude, tingnan niyo po, makinig kayong mainam. Dito pa rin po sa aklat ng Judas, kabanatay 1, talatay 17 hanggang 23, ito pong sinasabi, ngunit kayo, mga minamahal, ay alalahanin ninyo ang mga salitang nang unay sinabi ng mga apostol ng ating Panginoong Hesukristo. Kung paanong sinabi sa inyo, magkakaroon ng mga manunuya sa huling panahon na magsisilakad ayon sa kani-kanilang masasamang pita. Ang mga ito ang nagsisigawa ng paghihiwalay, malalayaw, na walang taglay na espiritu. Ngunit kayo, mga minamahal, papagtibayin ninyo ang inyong sarili. Ayan! Yan ang dapat! Amen! Alam natin, anong kahinatnan noon? Parusahan! Sabi ni Enoch, dito sa 20, yan maminamalo, dapat yan ang gagawin ng mga pinagpala na mga anak ng Diyos. Gumaling ang kanilang mga karamdaman, nagbago ang kanilang buhay, mga karamdaman nilang cancer, tuberculosis, sakit sa puso, high blood, diabetes, ano pang mga karamdaman, hallelujah na, halos ikamamatay na, pinagagaling ng mahal na Panginoon. Yan ang dapat isipin, yan ang dapat gawin. Ituloy ang basa. Papagtibayin ninyo ang inyong sarili sa inyong lubhang banal na pananampalataya na manalangin sa Espiritu Santo, na magsipanatili kayo sa pag-ibig sa Diyos. Manatili sa pag-ibig sa Diyos! Na inyong asahan ang awa ng ating Panginoong Hesukristo sa ikabubuhay na walang hanggan. Amen! At ang ibang nang-aalinlangan ay inyong kahabagan. At ang iba'y inyong iligtas na agawin ninyo sa apoy. At ang iba'y inyong kahabagan na may takot, na inyong kapuutan pati ng damit na nadugisan ng laman. Tingnan niyo, maminamahal. Yan ang dapat kaisipan ng mga Kristiyanong totoo. Kristiyanong pure ang heart at ang pure ang mind. Amen! Naghuhunos dili. Hindi kayo nakakasama itong aking ginagawa. Tama kaya ito? May mga kapatid, mula nang ipinanganak ang Jesus Miracle Crusade International Ministry sa San Carlos City, tayo na itong laging bumabatikos, laging nagsasalita ng hindi maganda. Hanggang ngayon, tayo pa rin. Hindi na tayo nagsasawa. Hindi na tayo maminamahal. Talagang napapagod. Alalahanin natin na kapag napuno ng salop, ang Diyos na ang huhusga at kakalos. Kaya lagi namin kayong pinaalalahanan dahil ang pag-ibig ng Diyos para tayong lahat mga ligtas. Ang Kanyang Santong Espiritu na palagi nating tinuturo dito. Amen. Amen. Pagdating dito, mag-concentrate tayo na tayo biyayaan ng Kanyang Espiritu Santo, mapuspos tayo ng Espiritu ng Mahal na Panginoon. Huwag tayong makikialam ng mga problema ng iba, mga pangyayari o anong mga latest, ano na namang mga balita, minamahal, hindi yan magpapadala sa atin sa langit, magpapahamak sa atin yan. Kaya kung iniibig mo ang iyong kaligtasan, makinig ka. Dahil sinong tatakbuhan mo, kahit gaano na kasama ng mundo, babalik at babalik ka sa mahal na Panginoon. Tatawagan mo ang mahal na pastor, tatawagan mo si Kuya Buboy, tawagan mo ang inyong mga beloved elders, ang inyong mga manggagawa. Sino pa rin ang nagmamahal? Tayo pa rin. Kaya maminamahal, sino pa rin ang magmamahalan? Tayo pa rin. Wala na tayong ibang pasusulingan, pupuntahan. Alam na natin ang katotohanan. Kaya kung mahal mo ang iyong kaligtasan, tumigil na tayo sa mga pag-uugaling ganito. Itigil na natin yung ating mga ginagawa na patungong impyerno.
Dahil yan ay mga taktika ng demonyo. That is all the wiles of the devil. Pagdating mo rito, sa pagdalo mo, mag-concentrate ka sa mahal na Panginoon. Biyayaan ka. Maging pagpapala ka pa. Kapag babaliktarin mo lahat ng mga sinasabi mo, totoo ang sinabi ng ating ordained preacher. Totoo ang sinabi ng ating mga ngaral. Kailangan na tayong magmahalan. Awitan natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Glory to Lord Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Yes, there is Jesus. Di mo ako pinababayaan. Kaya ang buhay ko Namatagos sa'yo. dumating ang ulos. Ako pa rin ay hawak mo. Dumating Man ang dilim, mga pagsubok ay nasa akin. Pangako mo'y lagi ako, iyong hawak-hawak pa rin. Ang puso ko'y umihikbit sa dalamhati at sakit. Ito'y aking titiisin hanggang sa'yo pagbabalik. Magninilay-nilay tayo, maminamahal. Ang Diyos natin ay handang magpatawad. Hallelujah. Totoong pagbabago. Totoong pagkalinga, hindi lamang sa iyong kapwa, kundi sa iyong sarili. Dahil sayang ang ating palaging pagpaparito. Mahulog lamang pala tayo sa silong ng Diablo. Hallelujah, hallelujah. at iyong alalayan. Ang bawat hakbang mo, Dumating man ang dilim, mga pagsubok may nasa akin, at tuloy lagi ako iyong hawak-hawak pa rin. Ang puso ko'y humihigpit sa dalamhati at sakit. Ito'y aking titiisin hanggang sa'yo pagbabalik. kaya ang buhay ko Nabilamahal, hallelujah. Gaano kahalaga ang ating mga natutunan ng mga salita, ang ating kaligtasan at ang langit sa ating buhay. Ang sabi ng mahal na pastor, is a great matter of importance. Huwag mong hayaan, huwag mong pabayaan, maminamahal, na masayang ilang taon mo pinaghirapan. at iyong alalayan. Ang bawat hakbang mo, Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Mga pagsubok ay nasa akin, pangako lagi ako iyong hawak-hawak pa rin. Ang puso ko'y humihigpit sa dalamhati at sakit. Ito'y aking titiisin hanggang sa'yo pagbabalik. Dumating man ang dilim,
mga pagsubok ay nasa akin, ang ako mo'y ilagin ako, iyong hawak-hawak pa rin. Ang puso ko'y umihigpit sa dalamhati at sakit, at ang aking tinisip hanggang sa'yo pagbabalik. Maminamahal, huwag nating hayaang malason ang kaisipan ng mga murang mananampalataya makakarinig sa atin. Di ba nakakahiya? Pagsabihan tayo, akala ko diyan sa Jesus Miracle Crusade, nagmamahalan sila. Bakit? Nagsisiraan sila. Akala ko diyan sa Jesus Miracle Crusade, binago na ang lahat. Bakit mayroon pa rin mga natitirang mga ganyan? Try to focus on yourself. Sino ka man, sino man ako, sino man tayo sa paningin ng Diyos. Dahil ang Diyos ay mahabagin, sagana sa pagpapatawad, sagana sa pangungunawa. Burahin mo ang inggit sa iyong puso, sa iyong isip. Alisin mo ang mga bagay, mga palakid. Ano bang dapat ikainggit? Pari-pareho tayong biniyayaan, binigyan ng pag-asa ng Diyos, binigyan ng kaligtasan at buhay na walang hanggan. Bakit hindi natin i-practice yung sinasabi ng malapangit, mag-ibigan kayo sa isa't isa, malasakitan kayo sa isa't isa. Lagi niyong naririnig, sakit ng kalingkingan, sakit ng katawan. Natutuwa ka ba na mayroong napapahamak na Kristiyano? Hindi. Natutuwa ka ba kapag may nararamdaman ang inyong pastor, ang inyong ordained preacher, ang inyong mga mangangaral, ang inyong mga elders, ang inyong mga awit, yung manunugtog? Hindi. Anong ginagawa natin? Nagkakaisa tayong manalangin. Ipinanalangin natin na malampasan. Patuloy na bigyan ng kalusugan, kalakasan. Bakit pa tayo mag-uugali ng mga ginagawa natin ngayon na palihim? Hindi lingid sa Diyos ang inyong mga ginagawa, mga kapatid. Bilang tatay ninyo sa lugar na ito, nasasaktan ako. Umiyak ako, lumuluha ako. Paano kayo ibalik sa tamang fold ng mahal na Panginoon? Dahil ayaw kong may masasaktan, ayaw kong may mawawala, ayaw ko na may mapapahamak. Gusto ko lahat tayo minamahal makaabot doon sa panuntunan ng mahal na Panginoon, sa kanyang pangako, ang langit at ang buhay na walang hanggan na malapit na nating angkinin. Kaya kung iniibig mong iyong kaligtasan, tama na. Pinangungusapan ko kayo, puso sa puso, isip sa isip. Kung gusto niyo ng langit at buhay na walang hanggan, makinig kayo. Itama na ninyo ang inyong mga pagkakamali. Hindi pa huli. Ganun na lamang pagmamahal ng Diyos sa inyo. Dahil iniibig namin kayo. Sa hapong ito manalangin tayo na kinapapagpala namin Ama, Diyos namin sa langit. Aming napakabait at pinakamamahal na Panginoon Jesus. Walang makahihigit ng iyong pag-ibig sa amin, mahal na Panginoon. Iniwan mo ang iyong magarang trono sa kalangitan, alang-alang sa aming mga kaligtasan. Kami sana, mahal na Panginoon, ang magdurusa sa krus sa aming mga kasalanang nagawa. Ngunit nagawa mo, akuin ito dahil sa iyong pagmamahal. Nawa maramdaman ito ng bawat mananampalataya dito sa San Carlos Outreach. At sa lahat ng mga anak mo sa buong mundo, na ang pagmamahal mo sa amin, nakita namin sa aming mahal na pastor, aming beloved Mama Dear. Manatili nawa ito hanggang sa pagbabalik upang tumunog man ang trumpeta. Sama-sama kaming magmana ng langit at buhay na walang hanggan. Ang kinin namin ang iyong pangako
Kaya mahal na Panginoon, patawarin mo ang lahat na gumagawa ng mga bagay na ito. Ibig namin silang maagaw sa kamay ng diablo. Tulungan mo silang magbago. Tulungan mo silang, mahal na Jesus, may panumbalik ang kanilang, hallelujah, mapagmahal sa kapwa na kalooban. Bilang mga pag-uugali ng mga tunay na Kristiyano, tangapagmana ng langit at buhay na walang hanggan. Sa pangkalahatang panalangin ng iyong propeta, our dearly beloved Pastor Will Distrada Almeida, amin ang inaangkin ng katugunan namin mga dalangin, at anumang mga problema at mga suliraring daladala ng aking mahal na kapatid sa hapong ito. May mga karamdaman, malubha man ang mga karamdaman, mga napektuhan ng COVID-19, mga trangkaso, hallelujah, mga kahirapan, hallelujah, lalo sa pananalapi, hallelujah. Ipatong inyong kanang kamay sa inyong mga ulo, hallelujah, ang kaliwang kamay sa parte ng karamdaman, sakit sa puso, high blood diabetes, cancer, hallelujah, hallelujah, sakit, hallelujah, sa balakang, hallelujah, mga arthritis sa pangalan ni Jesus, hallelujah, asthma, lahat ng uri ng makaramdaman sa pagkalahatang padalagin ng iyong propeta, manang Jesus, aming pinapalayas ang lahat ng kahirapan, mga problema sa pangalan ni Jesus, incurable sicknesses, diseases, doubts and unbelief, cast out, di mo na kahirapan, cast out from us in Jesus' name, be healed in Jesus' name. Hinihiling ko po, manang Jesus, na magbago na ang aking mga kapatid na ito na aking minamahal, at sama-sama kaming harap sa iyo para magmana ng langit at buhay na walang hanggan. Sa pangalan ni Jesus, sa pangalan ni Jesus. Thank you so much. Thank you so much, my dear God. Hallelujah. Praise the Lord. Palakpakan natin ng malakas ang ating mahal na Panginoon at maraming salamat. Muli sa ating napakabait na Diyos, maminamahal. Hallelujah. Naway maaralan tayo. Talang matututa tayo. Maging practical tayo, maminamahal. Ang ating habol dito ay sabik tayong harap na sa mahal na Panginoon. Dagitin tayo ng mga banal. Buhay, magmana ng langit at buhay na walang hanggan. Tumalon, 3 beses sabay, sigaw, hallelujah, praise the Lord, bilang pasasalamat sa ating mahal na Panginoon. Angkinin ang lahat ng mga panalangin natin. Ipagkalubyan ng ating Diyos na buhay sa hapong ito. Hallelujah! Praise the Lord! Hallelujah! Praise the Lord! Hallelujah! Praise the Lord! Palakpakan po natin ating malaman. Sabihin natin, I love you, my dear Jesus. I love you, my dear Jesus. We love you so much, my dear Jesus. We give all the glory and honor to you, Lord. Great, worthy to be praised forever and ever. Praise the Lord. God bless you po, minamahal. We love you in the Lord, but our dear Jesus loves us more and more abundantly. Brother Marlon, para po sa ating mga announcement. Praise God. Amen. Palakpakan po natin minsan ang pang ating Diyos na buhay. Ang lahat magsabi ng Praise the Lord! Amen. God bless po sa ating pupilagparang mga natin pupilagparang every preacher. Bubuhin niyo salamat sa ating Panginoon sa kanyang salita mga binamahal ating po ngayon napakinggan sa hapong ito at patuloy tayong talagang inaaralan. Mahigpit na tinuturuan natin Panginoon mga binamahal talagang sa mga panahon na talagang pasama ng pasama ang kalagayan ng mundo ito mga binamahal ay nawa ang bawat sa atin ay lalong magsumikap na talagang matuon ang ating puso at isipan sa ating pinakamahal Panginoon sa mga bagay na sa ikalalago ng ating spiritual na buhay. Amen. Praise the Lord. At magtulungan ang bawat sa ating mga minamahal upang magkaisa tayo sa Biblia upang ating ipangaral ang kabutihan ng pag-asa na dala ng ating mahal Panginoon at tayo po mga minamahal ay makaabot ayon sa kalwalhatian ng ating Diyos na buhay. Praise the Lord. At sa kabagan ng ating mahal Panginoon sa kapintulutan lamang ating pumilabot preacher, ako po inababot ng pinapataas na pagpupuri, pagluluwalhati, pagdadakila, pagsamba, ay para lamang sa ating Diyos na buhay, sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Praise the Lord! Amen. Hallelujah. Dobling paggalang at pagbati ng isang magandang hapon sa ating beloved evangelist, Pastor Will Estrada Almeida. At lagi po natin inaalala ang mobile tour nila sa aral ating pong minamahal ginagalang na Assistant Pastor Lina C. Almeida, sa nga pong mga beloved children, sa ating pong minamahal na manggagawa, sa dagong ito, sa ating pong minamahal na elders, ating pong nakasama sa inyo man po maminamahal datihan man sa mga bisita kung mayroon na isang palang hapon po sa ating lahat. At syempre sa ating mga kababayan, sa ating mga kapatiran at patuloy nakikisa sa atin through Facebook Live at YouTube po maminamahal, ay pagbati po sa inyo na magandang hapon at kung kayo man ay nasa ibang bansa, isang palang araw po sa inyo. Praise the Lord. At maminamahal, patuloy ang balagawain ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, mga minamahal na ating pong dinaraos po rito, mga minamahal. At
ang ating pong midweek service tulad kanina po, nag-start po tayo na alauna ng hapon, natapos na po tayo alas 5 ng hapon at ang ating pong overnight prayer, mga minamahal, tuwing Friday, nag-start po tayo ng alas 9 ng gabi, natapos na po tayo ng alas 6 ng umaga na po ng Sabado. At ang general service po, mga minamahal, tuwing Linggo, nag-start po tayo alas 9 ng umaga, natapos na po tayo alas 3 ng hapon. At ganyan din po, mga minamahal, sa Bible study rin po, mga minamahal, ay tuloy-tuloy po rin yan sa Barangay Tapag sa ating po Benitez sa residence po. Every Tuesday, nag-start po alas 2 ng hapon, natapos po ng alas 5 ng hapon. At patuloy natin mga minamahal na daluhan ang bawat banal na gawain ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. At sa lahat po mga minamahal, itong darating na overnight ay napakahalaga na tayo po ay maging maaga po sa ating pong pagdalo mga minamahal dahil dito nga po sa ating municipality po mga minamahal ay may curfew po tayo mga minamahal, 8 po at mas mainam po mga minamahal na tayo po ay maaga po mga minamahal before 8 na makapunta rito upang maiwasan po natin mga minamahal ang tayo po ay masita po mga minamahal. Amen? Praise the Lord. At gawin din mga minamahal yung ating 5 piso, 10 piso. Patuloy natin idaan dyan sa maliit na box po muna sa ating mobilizer information upang yung balagawain ng Malapenon through TV program po mga minamahal ay makapagpatuloy rin po mga minamahal ating matulungan na marami po ang ating mga kababayan, mga kaluluwa ang makapakinig na salita ng Malapenon, magkaroon sila ng pag-asa na itong patuloy na itong pandemya ito mga minamahal na talagang gumigipit mga minamahal at nagbibigay limitasyon sa kalayaan ng tao ay ating pong mapatagumpayan sa pamamagitan ng ating pong relasyon pananampalataya sa totoong Diyos sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Kaya napakalaking bagay ang magagawa ng ating pong 5 piso, 10 piso, 20 pesos po. Ihulog niyo po dyan sa ating pong beloved information, yung maliit na box po dyan, mga minamahal. At gayon din po sa ating pong paghahayo, sa ating pong follow-up, sa ating mga kapatiran, na bira po nating makasama sa pagdalo sa gawain ng mga Panginoon. Huwag po nating pabayaan din sila mga minamahal para tuloy nating i-remind ang kabutihan ng mga Panginoon sa kanilang buhay. Magsama-sama tayo pagpalain ng ating pinakamamahal Panginoon at patuloy tayong maghayo mga minamahal. Amen? Maghayo po tayo mga minamahal sa ating mga mahal sa buhay, sa ating mga kababayan na hindi pa po natin nagkasama sa paglingkod ng Panginoon. Patuloy natin silang sharean po mga minamahal. Amen? At gayon din po mga minamahal sa ating pong patuloy po mga minamahal na pag-encourage po sa bawat isa atin po mga minamahal na talagang ito po mga minamahal na sitwasyon nga na ating pinagdaraanan po mga minamahal ay gaya po sa kapahintulutan ating pong beloved preacher ay talagang ang ating beloved mayor po mga minamahal sa Kabangang Pinoon ay 50% na kanilang pinapayagan po mga minamahal ang mass gathering. At siyempre mga minamahal, salamat sa mga Panginoon. Huwag natin kalimutan yung ating tayo magdala mga minamahal ng ating face man, ating pong face shield po mga minamahal, yung ating pong alcohol mga minamahal upang siyempre mga anytime, hindi natin alam, lagi tayong handa mga minamahal. Amen. At wag po tayong mapulan mga minamahal. Mas mahalaga mga minamahal tayo sa kabangang nagpapatuloy at malayo po tayo mga minamahal sa pagpapatigil po na gawain ng ating pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Amen. At gayon din po mga minamahal, kung tayo po ay nais magpa-counsel, may mga gumugulo sa ating isipan po mga minamahal sa ating pananampalataya, huwag niyo po yan ay hindi mabigyan ng kasagutan sa ating po mga beloved sisters, silapin niyo po sa ating mga beloved at divine. Diyan po mga sa beloved information, handa po nila kayong paglingkuran. Sa atin mo po mga beloved brothers dito po sa luhuran, ating po beloved ordained preacher mga minamahal. Lumapit lamang po kayo mga minamahal, handa po nila kayong paglingkuran. Amen? At after na ating pong closing prayer mga minamahal, mayroon po tayong lay hands bago tayo lumapit rito mga minamahal, patuloy ang panalangin sa ating kinupuan upang narin patuloy ang anointing ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Palakpakan po natin minsan na pang ating Diyos na buhay. Alan magsabi ng Praise the Lord! Amen. Inulit po natin mga minamahal, lalo na sa ating mga kapatiran na nasa iba po silang municipality. Dito po San Carlos may curfew po, alas 8 po. Kaya itong darating na overnight prayer ay magsikap po tayo na maging maaga po tayo na dumalo po rito para maiwasan po natin yung tayo po ay masita po dyan mga minamahal. At siyempre, malayo din tayo mga minamahal sa pag-detect din po dito mga minamahal. At baka magpatuloy tayo sa kabagang mapayos sa ating pagpuri sa ating Diyos na buhay. Amen? Palakpakan natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. At kung wala na pong na nakalimutan po mga minamahal,
ating pong ibinibigyan po tayo sa ating pong beloved brother Zaldi de Guzman upang tayo po ay panguna sa ating pong panapos na panalangin. Tayo po ito mayong lahat mga minamahal. Tayo po ay magpasalamat sa ating malapay noon sa matagumpay at pinagpalang malagawain sa hapong ito. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Dumalangin po tayo mga minamahal sa ating pagtatapos. Dakilang Diyos, mapagpala naming Ama, Banal Diyos na makapangyarihan sa lahat, sa pangalan pinakamamalapan ni si Kristo. Kami pinagpupuri, pasasalamat, malapan sa taglay po na yung buhay, kalusugan, kalakasan na nagmumula sa iyo. Mahalapan yung pampatuloy ka na yung mapaglingkuran ng buong puso, pag-isip, lakas at kaluluwa. Mahalapan noon. Salamat po sa hapong ito. Ano yung pinagpalat nilang isan. Mahalapan mula sa pag-iimsi. Sa makalangit na awiting joyful at surim song. Mahalapan noon sa buhay na patutuon yung mga anak. Mahalapan noon. Espesyal po ng awitin po ng aming beloved finest choir combined with youth singers choir. Mahalapan noon pagkilos mo na mainam sa aming kalagitnaan. Natangi namin kayamanang kagalakan at kalakasan sa paglilingkod po namin sa iyo. Mahalapan noon. Ganun din po sa bahagi ng pagbibigay ng katapatan yung mga anak na siyang susi ng pagpapala ng ikaputhandog. Mahalapan noon. Higit at lubos po namin pinasasalamatan sa iyo. Mahalapan dakilang banghelyo ng kaligtasan ang dala po ng ibig na mga ngaral. Mahalapan noon. Nawa po naging kagalakan sa aming puso. Mahalapan yun sapagkat ito po magdadala sa amin sa kaligtasan at buhay na wala hanggang sa piling mo. Mahalapan noon. Itimo mo, dagdagan mo kanyang pananabang karunuan, pagkaunawa at kami manahan sa pag-ibig. Mahalapan sapagkat ikaw aming Diyos ay pag-ibig. Mahalapan noon. Patuloy namin dinadalangin, malapay ng malusog malakas sa pangataw, mahabang buhay, pagkaloob mo po sa aming beloved Honorable Pastor Willis Tada Almeida. Walang imposible sa iyo, malapay namin kagalakan na muli mo siya tayo sa panalapol rito upang kami palalahanan, malapay noon. At pangaralan sa aming katitibay, malapay noon. At sa araw po, malapay noon, ng aming overnight na araw po ng Biyernes, malapay noon. Kami yung mga anak na rito, mahalapin yung mga anak na wala dito, mahalapin yung mga baguhan, tumanggap, nagpabautismo sa pangalan mo, mahalapin doon. Nawa po, ipuin mo po sila, mahalapin, ipuin mo po kaming lahat, mahalapin alang-alang sa iyong kabagan, upang kami patuloy na makapaglingkod sa iyo sapagkat ito ang aming buhay, kaligtasan sa iyong piling, mahalapin noon. Salamat po, mahalapin noon. At sa pansamantala naman yung pag-iwalay, mahalapin noon. Samahan mo po, bawat isa sa amin, mahalapin ng proteksyonan mo po kami sa salot na lumalaganan at COVID-19, mahalapin ng ingatan, paratingin mo po na malawahatin lahat yung mga anak, mahalapin noon sa kanya-kanyang tahanan, mahalapin noon, sumami ng kapayapaan, kagalakan, higit lahat. Sa lahat ang pag-ibig na siyang kaganapan, kasaklalan lahat, sa pangkalatang panalangin na aming minamahal, ginagalang aming beloved Honorable Pastor with Estrada Almeida. Amen and amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Magkamayan po tayo yung mga minamahal. We love you po. But others, Jesus loves you more abundantly. Mag-ingat po tayo mga